innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Our loving God, we bring your presence with us. We speak your compassion, your grace, your mercy, and we ask you to share your gift of peace. We acknowledge your power over all that will be spoken, thought, decided, and done throughout the day. Lord, when we are confused, guide us. When we are discouraged and losing hope, energize us. May the work that we do and the way we do it bring faith, joy, and a smile to all that we come in contact with today. Bless our family, our home, our nation. May truly care for the earth and the community of life as we try to promote your dream for justice and liberation. In the name of Jesus, we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Makita mo ang kalambuan.
Di makikbatok sa kaaway mo, barok sa pagsulay, makikbiso uban sa hiniusa. Kusog Panabo, ikaw ang garfo ko. Panabo kong paraiso, ibong pangalan, di ko ikalitan hanggang sa kahangturan. Panabo, Panabo, Panabo. Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at matibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sapagkat sa isa ng bawat layunin ay makikita ang malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan magsulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sa paglipas ng oras ng buhay, Baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating hingin. Ikaw at ako, maghahayag ng panibagong yugto. Panibagong ikaw. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala.
Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal stitch ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya wag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal staging ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ng love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimulan na. ISIP curriculum ating itinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV online ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata
bawat bata bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh, tuloy ang pagbasa. Oh, oh, tuloy ang ligaya. Hello world! Magandang umaga Pilipinas! Maayong buntag Mindanao! Welcome po at mabuhay Panabo City! Friday na naman po and it's reading day. Ngayong umagang ito ay punong-puno naman po tayo ng mga panibagong istorya na ihahatid po sa atin ng ating mga teacher readers mula po sa iba't ibang paaralan dito sa ating SDO Panabo City. Sa lahat po ng aming mga ka-TV dyan, magandang umaga po sa inyong lahat, and most especially to our Schools Division Superintendent, Dr. Reynante A. Solitario, SESO 6. Ganon din po sa ating Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Febigay L. Refamonte. Magandang buhay din po at magandang araw para naman po sa ating Station Manager, ang ating Chief ng CID, Dr. Januario Yamota, at gayon din po sa ating SJOD Chief, Dr. Ailen B. Anyanuevo. Isang mapagpalang araw din po sa lahat ng ating mga public schools district supervisors, kasama po ang ating mga education program supervisors, and most especially for this reading program po natin every Friday na pinangungunahan po ng ating Fs for English, Ma'am Bembis Welto, at ganoon din po for Filipino, Sir Peter Mijares, at para naman po sa MTV, Ma'am Gijuani Aguilar. And of course, magandang umaga din po sa ating partner radio station, AIM Radio for a Good Start, headed of course by no other than the school head of very dynamic, Sir Julius I. Suelto. Magandang umaga po sa inyong mga ma'am and sir. To all our viewers, mga ka-TV dyan, mga mag-aaral, school administrators, teachers, good morning, good morning, good morning. Today is March 5, 2021, and you are still watching live broadcasting of TV Aralan together with the AIM Radio for a Good Start, 99.0 of New Visayas Central Elementary School. Of course, with me is my partner, but no other than Teacher Sheila De Los Reyes. Teacher Hi, Teacher June. Kumusta? Yes! Friday Okay na ra kaayo, Teacher She. Oh, pati Friday na naman, Teacher She. Ako kayo mong hat. Lagi, no? Wow, thank you so much for appreciating my cover. Kabalo na ka, sa gitaguan diha. Char lang. Well, anyways, Teacher She, excited ko karong buntagan, no? Kay, of course, mga bagong istorya na po nang ihatag sa ako ang mga teacher readers gikan sa nagkalain-laing mga eskwelahan. Pinaagi, of course, sa ato ang technical working group na nagagiya sa ilaha, headed of course by Sir Charlie Ace Asiron, together with, ngayon pala Teacher Sheila, ato anang i-reveal. Isa sa teacher reader nato, at the same time, isa sa technical working group member nato, walay lain kundi si Ma'am Aya Marie Hesta Cardona, nga nagsaulog sa iyahang adlaw na tawhan karong adlaw. Happy birthday, ma'am! Ayan. Yes. And of course, sa tanan yan, no, ang mga supporters na to, Teacher She, sa ato ang technical. Of course, diha sa inyo ha. Kung naadi ko din sa inyo ang studio karon live naga-air. Kay Sir Roland Obeso, kay Ma'am Davy Love. Of course, sa tanan pang mga partners na to in your school, New Visayas Central Elementary School. Teacher She, nindot kaayo tong akitan ganina, no? Gipalabas nato ang inyong station ID. Ay, congratulations. Murag ikaw ang kanta ato.
Tama ba ko? Yes, sir. Glory to God, dito kaayo. Well, grabe dyan ang pagsalig sa akong principal ba nga ako dito yahang ipabuhat ang station ID na ito mga Yes, so ikaw yun daw ang nag-compose. So, ayan. And congratulations, Teacher She. Nindot kaayo, no? LSS po kayo ang compose. So, mga ka-TV na mo din ha, every Friday po, basta mag-air na ang ako ang TV Aralan ng AIM Radio, regular na po din yung madunggan o makita ang station ID sa ato ang New Visayas AIM Radio. Ayan. Clap-clap mga ka-TV dyan. So magandang buhay, magandang umaga. Simulan na natin ang isang makabuluhang pagbabasa sa pamamagitan ng ating mga teacher readers. Of course, ihahatid yan sa atin ng aking partner. Walang iba kundi si Teacher Sheila. Teacher, go, go, go! Alright. Thank you, Sir June, for appreciating also our station ID. Salamat sa Ginoo sa iyong pagkakaalam sa among tanan sa pagbuhat ninyo. Anyway, we're going to start our first story reader, or going to hear our first story reader this very morning. Ayan po. She's coming from Rizal Elementary School, and their principal is Ma'am Ramalyn F. Antanan. Their reading program is Rizal, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. Ang titulo sa iyang istorya, Handangang Bagbol. And it is written by Joanna Bepanyo and illustrated by John Bilwen, Dan Macabulos, and Wayne Licarte. Ayan, murag kaila di ko aning mga illustrators nato pa. No other than our storyteller this very morning, ayan po, Ma'am Maricel B. Uniforme. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning po. Kumusta ka diha sa atong studio, dinhi sa atong New Visayas on Air? Okay lang, ma'am. Okay, ano mo feeling niya? Tulong ko diri. Ako lang isa. Walang isa, okay. Ana yun naman. Umanulan ako ni. Sige lang, ma'am. Okay na yun kayo na. Ikaw lang dito sa studio kaya para dito concentrate kayo ka. So this time, umpisahan na natin ang iyong istorya. Go ahead, ma'am. Good morning, good morning, good morning. Maayong buntag, Panabowans. Hilabi na sa mga naminaw karon sa New Visayas Central Elementary School AM Radio 99.0. Sa mga nananaw nato karon sa Panabo Satellite Cable TV Channel 1 o sa Panabo City Division Reading the Lights Facebook page. Ako, si Maricel V. Uniforme, ang inyong story reader karong adlaw. Magtutudlo sa kindergarten sa Rizal Elementary School. Dako kaayo ang akong kalipay na mahimong kabahin ni ining Unlimited Stories for Reading Delights. Akong pagtimbaya sa atong Schools Division Superintendent Dr. Reynante A. Solitario, CESO 6, Assistant Schools Superintendent Dr. Feby Gay Refamonte, CID Chief Sir Januario Yamota, SDO Chief Ma'am Eileen Anunuevo, Education Program Supervisor sa MTB Ma'am Joanny C. Aguilar, Education Program Supervisor sa Filipino, Sir Peter A. Mijares, Education Program Supervisor in English, Ma'am Perpetua Angelita G. Suelto, Education Program Supervisor sa Kindergarten, Sir Jaime C. Carlom, Sir Julius Suelto, ang principal sa New Visayas Central Elementary School, na nagdumala sa New Visayas AIM Radio 99.0 FM.
sa among principal sa Rizal Elementary School, Ma'am Ramelin F. Antalan, ug sa tanang magtutudlo og mga estudyante dinhi sa Panabo City, maayong buntag kaninyong tanan. Ako, maghatag og usa ka istorya na unta makuhaan ninyo og inspirasyon og mga pagtulunan. Mga bata, andam na ba mo maminaw sa atong istorya karon? Ang atong istorya karong buntaga nag-uluhan. Gamhanang Bagol. Kini sinulat ni Teacher Jonah B. Panyo, magtutudlo sa Rizal Elementary School. O gidibuho nila Sir John Bill Wen, Sir Dan Macabolos, o Sir Wayne Licarte. Sa dili pa kita magsugod, ato usang hibaluan ang mga pulong nga angay hinumduman. Bagol. Gahi nga parte sa bunga sa lubi. Higante. Dako nga matang sa tawo. Luna. Usa ka lugar o yuta. Abante. Lakaw padulong sa atubangan. Atras. Lakaw padulong sa likod. Migula. Migawas. Karon, ato nang pagasugdan ang istorya. Gamhanang Bagol. Nakig-away sa higante si Lito. Likay diri, likay didto. Ang iyang gibuhat aron dili siya maigo. Mitago siya sa punuan sa tambis. Pero dali ra kaayo siya nakit-an sa higante. Midagan siya padulong sa punuan, sa santol. Wala pa gani siya nakaabot sa punuan, giibot sa higante ang iya untang taguan. Gihapak siya sa higante, ug hapit siya na igo. Maayo na lang, kay abdi kaayo siya nakaambak, ug nakalukso, padulong sa punuan sa mangga. Ug didto nakatago. Ginoo, tabangi ko! Sangpit ni Lito. Sa dihang nahinumduman niya, ang sulti ni Inko address. Sa dili pa ta magpadayon, aduna usakoy pangutana. Hello, Rian! Hello pa! Good morning! Maayong buntag! Good morning! Hello, Lyra! Naa ka din ha? Hello po! Hello, Lyra! Okay, andam na ba mo sa akong pangutana? Opo, ma'am. Sa atong mga viewers o listeners, andam na ba mo? Ang pangutana, kinsa ang nakig-away sa higante? Kinsa ang nakig-away sa higante? A. Si Inko Andres. B. Si Darna. C. Si Lito. Okay, Ria, nagtaas ka og kamot. Letter C pa, si Lita. Tama. Ang tamang sagot kay letter C. Si Lito. Magpadayon ta. Usa ka buwan ang nilabay.
Nahibawan ni Lito nga sa bukid takong adunay dakong luna nga bahin sa kabilin ni Lolo Takyo. Puot kini adtuon ni Lito. Uban sa pagpanimpalad nga makita niya sa maong lugar ang dugay ng nawala nga apuhan. Sa iyang pagbaktas, nasugatan niya ang usa ka tiguang nga lalaki nga napandol ug nahapa. Maayong hapon tay, sangpit ni Lito. Tabagan ti ka og tindog. Salamat. Ako si Inko Andres. Buutan ka, bata. Aduna kay maayong kasing-kasing. Tubag sa tiguang. Asa man ka moadto. Buot na akong makita ang kabilin nga yuta sa akong lolo. Naghinaot pud ko nga makita na ko siya didto. Kay gimingaw nakaayo ko niya. Pagpasabot ni Lito. Rian, Lyra, og mga viewers nato karon, mangutana ko. Asa nga lugar nahiluna ang yuta sa lolo ni Lito? A. Sa bukid sa Panabo. B. Sa bukid Takong. C. Sa bukid Baryo. Rian, sige nagtaas na pud kag kamot. Ikaw na pud ang magsagot. Letter B po, sa bukid Takong. Wow, galing! Sakto! Letter B, sa bukid Takong. Magpadayon ta, Rian. Hinumdumi kini pag-ayo sa imong pagbaktas. Makaagi ka og usa ka dakong punuan sa lubi. Pagkuha og bunga og bunuti. Inuma ang tubig kay mao kini ang maghatag kanimo og kusog. Kauna ang unod ug dalaha ang bagol. Matod pa sa tiguang. Pag-abot nimo sa tunga-tunga sa bukid, isuot ang ihapak ang duha ka bagol ug uban sa pagsayaw. Dugang sulti sa tiguang. Iabante ang tuong tiil ug dungan sa paghapak sa usa-usa ang duha ka bagol sa atubangan. Atras dungan sa paghapak sa likod. Abante dungan sa paghapak sa itaas ug atras dungan sa paghapak duol sa dughan. Balikon sa ikaduha ug dayong singgit. Super bagol! Nahanaw o galit ang tiguang. Natingala man ni padayon sa paglakaw si Lito. Og gihimo ang sulti sa tiguang. Pagkakita niya sa maong lubi. Samtang nagtago sa punuan sa mangga, paspas nga gihimo ni Lito ang ritual. Giabante niya ang tuong tiil ug dungan sa paghapak sa duha ka bagol sa atubangan. Miatras dungan sa paghapak sa likod. Miabante dungan sa paghapak sa itaas. Ug atras dungan sa paghapak duol sa dughan. Gibalik sa ikaduha ug dayong singgit. Super bagol! Mikalit nga nahimong gamhanan si Lito. Migula siya sa iyang gitaguan o giatubang ang higante nga usara ang mata o nakig-away siya.
Sige, mangutana na pud ko sa inyo ha, Rian. Napa ba si Ate Lyra? Mga viewers nato karon, andam na ba mo sa ikatulo na kong pangutana? Human og hapak sa mga bagol, unsa ang isinggit ni Lito? Human og hapak sa mga bagol, unsa ang isinggit ni Lito? A. Super bagol. B. Super tekla. C. Super power. Okay, Rian? Letter A po, si Super Bagol. Sige daw, Rian, ikaw daw ang musulti, ana. Ready, Rian? Super Bagol! Wow! Na? Tapos, unsa kaya ang mahitabo, ana, Rian? Kahawod, oy. Tama. A. Super bagol. Padayon ta. Likay diri, likay didto. Tira diri, og tira didto. Gihapak niya sa taas nga kilid, og sa tuo nga kilid. Migula ang gamhanang kuryente nga miigo sa mata sa higante. Gihapak niya sa taas nga tuo nga kilid, og sa wala nga kilid, og naigo ang tiyan sa higante. Og iyahang ipagula ang pinakakusgang gahom, sa dihang iyang gihapak sa ilalong sa tuhod ang bagol. Naigo sa agtang ang higante, nga hinungdan sa pagkatumba ug pagkamatay ni ini. Mulakaw na unta si Lito. Sa dihang, aduna siya'y nabantayan sa kilid sa higante. Adunay gamay nga kulungan, ug aduna kini sulod nga mga tao. Dali kini niyang giduol ug giabrihan ang kulungan. Dako niyang kalipay sa dihang nakita niya ang dugay na niyang gikamingawan, ang iyang lolo. Nalipay pag-ayo si Lito. Ngaluwas na ang iyang lolo. Nagpasalamat ang mga tao sa iyaha. Mulupad na unta siya. Apan, dili siya kalupad. Kay adunay kalit na migunit sa iyang tiil. Ug nagtawag pa sa iyang ngalan. Lito! Mata ug bangon na dinha, kay buntag na kaayo. Nakamata si Lito. Ang iyaha di ay ngainahan ang migunit sa iyang tiil. Mipahiyom si Lito og miingon. Damgo lang di ay ang tanan. Og dinhi natapos ang akong gibasa nga istorya. Naghinaot ko nga naminaw mo sa atong istorya karon. Okay, Rian? Iganan ba ka sa atong story karon, Rian? Apa. Sa atong mga viewers o listeners, pwede mo mag-answer sa atong mga pangutana. Andam na ba ka, Rian? Andam na ba mo mutubag sa atong mga pangutana? Pilia ang letra sa hustong tubag. Number 1. Kinsa ang bata nga nahimong gamhanan? A. Si Lito. B. Si Inko. C. Si Andres.
Si Winter Snow, Happy Me, nag-answer og letter A. Murag ako po din siyang estudyante sa kindergarten. Kurt Gian Rodriguez, letter A. Og si Daniel Sebastian D. Rosa, letter A. Ikaw, Rian, unsa imuhang tubag? Letter A pa, silita. Letter A, sakto. Ang tamang tubag kay letrang A, silito. Sunod nga pangutana. Number 2. Kinsa ang iyang nakaaway? Letter A, ang duwende. Letter B, ang tigulang. Letter C, ang higante. Si Abdul Rahman Alimia, letter C ang iyang gitubag. Si Daniel Sebastian de Rosa, letter C. O si Valerie Bergavera, letter C. Imuha riyan, unsa imuhang tubag? Letter C po, ang higante. Tama! Letrang C, ang higante. Number 3. Unsay nagtugmod kay Lito nga moadto sa bukid Takong? Unsay nagtukmod kay Lito nga moadto sa bukid Takong? Letter A, mangahoy. Letter B, manguha og baki. Letter C, ang luna sa iyang lolo. Rian, ikaw akong una ang pangutanon. Unsa imong tubag? Letter C po, ang luna sa iyang lula. Paspas sa makatubag ni Rian, oy. Sige daw, napailain. Army Melanie Prado Doctorero, letter C pud ang iyang answer. Jovelyn Fuentes, letter C pud ang iyang answer. Lee Manuel Manlangit Takmoy, letter C gihapon ang iyang answer. Parehas mo og answer tanan. Ang saktong tubag kay letter C, ang luna sa iyang lolo. Naminaw gyud di ay mo kaayo sa akong istorya. Number 4. Unsa ang mga paagi bago siya mamahimong si Super Bagol? Unsa ang mga paagi bago siya mamahimong si Super Bagol? A, mukaon, musaya, ug musinggit. B, kaunod ug iluwa ang mga bagol. C, isuot, ihapak ug ubanan sa pagsayaw. Rian, unsa imong answer? Letter A po, mukaon, musaya, umusinggit. Mukaon, musayaw ug musinggit. Sige daw, tan-awon nato. Wow, na ako'y nag-appeal si John Lasha May Prudente. Nangitubag siya og letter A. Ako ang estudyante sa blended learning modality. Harry James Rago, letter A po. Napabay mag-answer? Og si Chris Dark, letter A, gihapon ang iyang answer. Ang saktong tubag kay letter A. Mukaon, musayaw, ug musinggit. Sige, number 5 na ta. Nganong wala kadayon paglupad si Lito? A, kay wala siya pako.
B. Kay wala siya'y kaon. C. Kay damgura di ay ang tanan. Rian. Letter C po. Kay damgura di ay ang tanan. Damgo lang di ay ang tanan. Si Kurt Gian Rodriguez, letter C po di ang answer. Si Rochard, letter C po di ang answer. O si Gabdin, letter C, gihapon ang iyang answer. Yehey! Nakuha ninyo ang saktong tubag. Letter C, kay damgura di ay ang tanan. Karon, ang gipadayag o moral lessons sa atong istorya kay ang pagka-matinabangon, pagka-masulundon, o pagka-buutan. Ang taong buutan, masulundon, o matinabangon, sa bisan unsang panahon, o bisan asang higayon, adunay makabot nga kaayuhan sa kaugalingon. Sama sa panultihon nga, ang batang matinabangon sa Ginoo mahadlokon. Ang batang buutan gikahimutan sa tanan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang salamat, Rian, sa imong pag-participate sa atong Unlimited Stories sa Reading the Lights. Sa dili pa kumuhawa, tuguti ako sa pagpasalamat. Thank you, Lord, for your guidance nga nahimong malampuson ang pag-deliver nako sa story. Kay Ma'am Carmelita Ubaldo, nga MTV coordinator namo sa encouragement and full support na agad siya sa ako, kauban ako siya karon. Teacher Margie Ricamba sa pag-prepare sa mga kinahanglanon, labi na sa PowerPoint. Sa akong Rizal Elementary family, hilabi na ang mga kauban nako sa kindergarten, kauban ang akong mga estudyante sa Blended Learning Kindergarten Peach family. Ma'am Vivienne Julian nga nagpadala og mensahe sa iyo sa buntag sa among curriculum head na nag-follow up sa akua kagabi, Ma'am Sanat B. Mijares, Technical Working Group of Panabo City Division, TV Aralan, New Visayas, Central Elementary School, 99.0 FM Radio, ug sa among principal, Ma'am Ramelin F. Antalan sa pagsali. Kaninyong tanan, daghang salamat. Dalay ko ng Diyos. Wow, thank you so much, Maricel V. Uniforme, ang atin pong unang teacher reader para po sa mother tongue based. At yun nga po, ang kanyang story title ay ang Gamhanang Bagol. Of course, kana siya gisuwat ni Jonah B. Panyo o gidibuho ni John Bill Wen, Dan Macabulos o Wayne Lecarte. Daghan kayong salamat, Ma'am Maricel. And congratulations sa imuha. First time na nakauban ka na mo, but then it was great to have you, and of course proud kaayo mino nga makauban ka sa ato ang reading advocacy. Thank you so much, Ma'am Maricel, og sa tanan nga magtutudlo nga nagsuporta kanimo, hilabi na sa imong principal, Ma'am Ramelin Antalan of Rizal Elementary School. Of course, karon mga ka-TV, ato alang abi-abihon ang naka-istorya, no? Nakauban ni Ma'am Maricel ganina, si Rian Lois Ibanez. Para po sa kaalaman ng lahat, ang atua pong mga interactor dinhi sa TV Aralan, sa live broadcasting po sa ating TV base ay merong consent po mula sa kanilang mga magulang at kasama po nila ang kanilang mga magulang habang sila po ay umiere. Kaya kausapin muna natin, kapanayamin natin si Rian, ano?
Rian, kumusta ka? Okay ra po. Okay. Kumusta ang experience? First time mo ba ito na makita sa TV? Second time pa. Wow, second time na. Wow. Kumusta ang experience for the second time around, Rian? Happy. Wow, you are very happy. Happy po ba ka nga makita din mo si teacher? Apa. Okay, wow, very good, Rian, no? O Rian, kinsa ba ato ang kaubanan din ha karon sa ato ang nimo din ha sa inyong balay? Si Kuya Martin pa. Si Kuya nimo. Pwede ba nato maabi-abi si Kuya? Apa. Sige daw, si Kuya Martin. Kuya Martin? Di magpakita akong kuya. Pero Hello? magkita lang siya. Agoy. Naulaw si Kuya nimo. Hello, Kuya Martin. Pwede ba na mo makita? Yes po. O, ayan. Kuya Martin. Oh, ikaw ang nag-a-assist kay Rian diha karon. Wow, very loving sister and brother. Yes po. Ikaw nag-a-assist kay Rian diha karon. Okay. So kumusta man ang pag-eskwela pagtuon ni Rian din ha sa inyo ha? Ginatabangan ba po di mo siya? Okay naman ang pagka-eskwela niya. Oo. Ginatabangan ni mo siya sa iyang mga lessons? Yes. Wow, very good, no? Thank you so much, Kuya Martin, and of course, Rian. O extend also our thanks to your parents nga for sure anaalan din na sa inyong panimalay, nag-guide po sa inyo. O sa masunod pa nga mga bahid, no, makauban pa namo si Rian para sa uban pang mga higayon nga itagana para sa iya ha. So, Rian, na ba kay gustong bation nga teacher nimo? I-greet na karon si ma'am or si sir. Go ahead, Rian. Tubilay ha. Rian? Oo, Rian, i-greet na si ma'am or si sir. Oo, pag-greet na. Para kay gusto i-hi. Si Daddy Ha? lang nasa balay. Ana si Daddy. O sige, pwede si Daddy maistorya si Daddy. Sige daw, Daddy. Sa TV. Nagtanaw siya sa TV. Nagtanaw siya sa imuha. Papa, nag-video po siya sa akin. Wow, very good. Ayan, Rian. O sige karon kay nag-video man si Daddy sa imuha. Naba kay gusto pang pasalamatan nga teacher nimo sa Rizal? Pasalamatin na. Go, Bibi. Thank you, Ma'am Maria. Thank you, Ma'am Mariel. And, naapa ba? Teacher Christine. Okay. Sa mga friends nimo, naba kay gusto i-greet ng mga friends nimo? Daniel. Wow. Mao lang? Apa. Okay, sige. Okay, Rian, daghan kay salamat no sa imuha o sa imuhang mama o papa o Kuya Martin nga kaubanan nimo din ha. Thank you so much, Rian. Ingat kayo ha. God bless. And puhon, magkita-kita ra mo sa imuhang mga maestra. Thank you. God bless sa inyo. Okay. So ayan po, nakausap natin si Rian Lois Ibanez, isa sa ating pupil interactor for this morning. But of course, mga ka-TV dyan, ay nais ko lamang din kong bigyang diin muli ang oral lesson na ibinahagi po sa atin ni Teacher Maricel. Of course, dapat kitang tanan matinabangon, masulundon, no? O buutan sa tanang higayon, hilabi na sa ato ang mga chikiting, mga kabatanunan. I-avoid nato ang ginatawag natong bullying, ha? Dapat kung unsa i-appreciate nato ang ato ang isig katawo at ang mga classmates, mga kahigala, kung unsa man ilahang maayong nabuhat para sa ato, magpasalamat. Magpadayon kitang buutan kay pinagpapala gyud ng Dios
ang mga taong buutan. Labi na sa mga bata, no? Ayan. Okay. So ngayon po, aking tatawagin ang aking partner, Teacher Sheila. Parang okay na po yung kanyang signal doon, no? Teacher She, magandang umaga muli. Magandang umaga. Ayan. Maligayang pagbabalik. Maligayang pagbabalik. Salamat kay nakabalik dayon niya. Salamat kay niya bago sa signal din. Alright? Sige, Sir June. Teacher She, ipaila-ila na ang sunod nato nga maestra nga magpadayag sa iyahang istorya karong buntaga. Go ahead, Teacher She. Alright, salamat kay Sir June. Now, this time, our second storyteller is coming from Rizal Elementary School. And of course, their principal is Ma'am Ramilin F. Amtalan. The reading program, akong basahan pag-usap, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning, or tinatawag nilang Rizal. And po, ang title po ng kanyang story is Si Dagang Bayan at Dagang Bukid. Ito ay sinulat ni Lorna B. Castillo. At ito ay in-illustrate ni Jennifer F. Diocoso. Ayan po, our second storyteller this very morning, Ma'am Bernaline May F. Opoy. Hello, good morning. Maayong buntag sa tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa kay Sir June po, good morning sir, at saka kay Ma'am Sheila. Magandang umaga po sa ating lahat. Bago ko po simulan ang aking kwento ngayong umaga, nais ko munang batiin una sa lahat ang ating butihing Schools Division Superintendent, Sir Renante A. Solitario, CESO 6, ang ating Assistant School Division Superintendent, Ma'am Phoebe Gay Refamonte, ang ating CID Chief, Sir Januario E. Yamota, SGOD Chief, Ma'am Eileen Anonuevo, at sa ating Education Program Supervisor in English, Ma'am Maria Perpetua Angelita Suelto, at sa Filipino, Sir Peter A. Mijares, at sa MTB naman, Ma'am Johanny Aguilar. At sa aming punong guro sa Paralang Elementarya ng Rizal, Ma'am Ramilin F. Antalan, at ang aming punong guro na si Ma'am Ramilin. At ang tagapamahala naman ng New Visayas Central Elementary School, M Radio 99.0 FM, Sir June Suelto. Lahat ng mga guro, magulang, at lalong-lalo na ang ating mga estudyante na nakikinig at nanonood via FB Live, YouTube Live, Channel 1 Panabo City Satellite Cable, magandang umaga! Magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga estudyante. Ako nga pa pala si Ma'am Bernaline May F. Opoy ng Paralang Elementarya ng Rizal, ang inyong tagapagkwento ngayong umaga. Handa na ba kayong makinig sa kwento na aking babasahin? Okay, sa tingin ko, handa na ang lahat. Ang kwento na aking babasahin ngayong umaga ay Si Dagang Bayan at Si Dagang Bukid. Bago ako magpatuloy, atin mo nang basahin ang mga talasalitaan. Ano ba ang ibig sabihin ng napagal? Ang napagal ay napagod. Ang lungga ay butas o lubak. Ang burol, mataas na lupa. Bulaslas, pagkagulat na may kasamang sigaw. Alitan, hidwaan o
pagtatalo. Okay, handa na ang lahat para sa ating kwento? Very good. Atin nang simulan ang ating kwento. Maganda ang samahan ng dalawang magkaibigang daga. Ang tanging naghihiwalay sa kanila ay ang kanilang tirahan lamang. Ang isa ay taga-bayan at ang isa naman ay taga-bukid. Magkalayo man ay patuloy pa rin ang pagkakaibigan ni dagang bayan at dagang bukid. Isang araw, sorpresang dinalaw ni dagang bayan si dagang bukid. Napakalayo naman pala ng lugar mo, kaibigan. Ang layo ng aking nilakbay kahit nagutom ako at labis na napagal ang aking katawan. Ganun ba? Magpahinga ka muna nang makabawi ka ng lakas. Ang sambit ni dagang bukid. Kumain muna tayo. Ako'y gutom na. Ani dagang bayan. Wala akong pagkain dito sa aking lungga. Kailangan nating maglibot sa kabukiran upang maghanap ng makakain. Halika, maglibot tayo. Ang wika ni dagang bukid. Ano? Maghahanap po tayo ng makakain at wala ka ritong pagkain sa iyong bahay? Di makapaniwalang tanong ni dagang bayan. Oo, ganyan talaga dito sa bukid. Hahanapin mo muna ang iyong kakainin. Malumanay na sagot ni dagang bukid. Naglakad silang dalawa sa may burol. Nakakita sila ng supot. Dali-dali nila itong binuksan. Tinapay! Masarap na tinapay! Ang bulaslas ni dagang bayan. Teka, dahan-dahan lamang. Akin yan. Ang unang nakakita riyan, sabi ni dagang bukid. O sige, para wala tayong alitan, hatiin na lamang natin itong tinapay. Mungkahi ni dagang bayan. Sumang-ayon naman ang kaibigan. Hinati ni dagang bayan ang tinapay at inabot niya ang maliliit na bahagi kay dagang bukid. Naku, hindi naman pantay ang pagkakahati mo, ang angal ni dagang bukid. Oo nga no, babawasan natin, sagot ni dagang bayan. At agad niyang kinagatan ang mas malaking bahagi upang maging magkapantay ito. Nako, lumiit naman itong isa. Muling angal ni dagang bukid. Agad-agad ay kinagatan naman ni dagang bayan ang kabilang bahagi ng tinapay. Nako, lumiit ng pareho. Himutok ni dagang bukid. Ay nako, para walang problema, akin na lamang lahat ito. Maghanap tayong muli ng pagkain. Ang susunod nating makikita ay sa iyo naman. Ang wika ni dagang bayan. Walang kaabog-abog na kinain niya ang lahat ng tinapay. Dito nakita ni dagang bukid ang tunay na ugali niyang minamahal na kaibigan. Magkakaroon pa naman sana sila ng kasunduan tungkol sa mga produktong pambukid na maaaring maiangat para sa negosyo ni dagang bayan sa kamay nilaan. Niloloko mo yata ako. Paano kung wala na tayo makitang pagkain? Pagalit niyang wika kay dagang bayan. Dahil dito, nagtalo ang magkaibigang daga at ang kanilang pagkakaibigan
ay tuluyang natuldukan. Paano na kaya kung kapwa sila pinuno ng kanilang lugar? Ang pinuno ng bayan at pinuno naman ng bukid. Paano kaya nila mapagsisilbihan ng tapat ang kanilang mga kababayan na hindi nanlalamang ng kapwa? At yan po nagtatapos ang ating kwento. Ayan. Nagustuhan ba ninyong lahat mga bata? Okay, maaari ko bang tawagin si Lyra? Hi, Lyra! Hello po. Lyra? Ayan, nagustuhan mo ba yung kwento ko, Lyra? Opo. Okay, very good. So, meron akong itatanong sa iyo 5 katanungan at nais ko ay sagutin mo ito. Handa ka na ba, Lyra? Opo. Okay. Ano ang pamagat ng ating kwento? A. Si Dagang Bayan at si Dagang Bukid. B. Si Dagang Lungsod at Dagang Bukid. O C. Ang Daga at ang Pusa. Anong sagot mo, Lyra? A. Si Dagang Bayan at si Dagang Bukid. Very good. Magaling. Okay. Next question. Sino ang magkaibigan sa kwento? A. Dagang Lungsod at Dagang Baryo. B. Aso at Pusa. C. Dagang Bayan at Dagang Bukid. Letter Lyra? C. Letter C. Dagang Bayan at Dagang Bukid. Very good. Magaling. Magaling ang iyong sagot, Lyra. Ngayon naman, pupunta tayo sa tanong number 3. Sino ang sorpresang dumalaw sa kanyang kaibigan? A. Dagang Bayan. B. Dagang Bukid. C. Dagang Lungsod. A. Si Dagang Bayan. Very good, Lyra. Nakuha mo na naman ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter A, Dagang Bayan. At ang panghuli nating katanungan, pang-apat pa pala, okay. Ano ang kanilang nakita sa burol? A. Tinapay. B. Isda. C. Karne. A. Tinapay. Very good. Tama. Tinapay ang kanilang nakita sa may burol. Ito na ang ating panghuling katanungan. Okay, sabi naman ni Sid Marco Puerto, letter A. Tama. Tama ka, Sid. Next, ano ang tanging naghihiwalay sa magkaibigan? A. Ang kanilang kasuotan. B. Ang kanilang tirahan. C. Wala sa mga nabanggit. B. Ang kanilang tirahan. Okay, very good, Lyra. Maraming salamat sa iyo. Nakuha mo lahat ang tamang sagot sa ating mga questions this morning. Ang kanilang tirahan ang tanging naghihiwalay sa magkaibigan. Okay, so thank you so much. Okay, sabi naman ni Chirel, Romero Bargonia, letter B. Yes, tama ang kanyang sagot. So maraming salamat sa iyo, Lyra. Nakuha mo ang tamang kasagutan. So, bago ko tapusin bago ako magpatuloy, ating tatandaan mga bata, ang ating moral lesson na makukuha
Sa kwento na aking binasa ay huwag manglamang sa kapwa at laging tatandaan na maging patas sa lahat ng bagay para sa ikauunlad sa sarili. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Paalam! Maraming salamat po, Ma'am Bernalyn May F. Okoy. And po, si Ma'am Bernalyn ay isang first-timer din dito sa ating story or sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. And job well done, ma'am, for what you have done today. Salamat kaayo sa imuhang pag-participate sa atuang programa ani atong Reading Delights sa atuang Panabo City nga programa gayud sa atong reading. Ayan po. Hi Lyra Gutera from Rizal Elementary School. Hello po. Kumusta, Lyra? Kumusta po? Okay lang. Okay lang. First time ba nimo dinhi sa TV karon? Opo. Wow. Usa man nimo ang gibati, usa man ang imong feeling karon nga nakitaan ka sa TV o sa atong TV Aralan karong buntaga. Happy kaayo. Happy kaayo. Ayan. So kaganina, gusto ba ka nga, napakay gusto nga pasalamatan usa karong buntaga? Isa man imong gusto pasalamatan karong adlaw? Gusto ko pong batiin at pasalamatan ng aking guro na si Teacher Beth Tindugan Vidal ng Grade 3 SSES at si Teacher Bernalyn May Flores Okoy at ang aming principal na si Ma'am Ramelin F. Antalan ng Rizal Elementary School at sa lahat ng staff na bumubuo ng Unlimited Reading Delights. Maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon na maging bahagi ng inyong programas. Binabati ko rin po ang aking pamilya, si Mama at Papa at kapatid, at sa mga classmate at kaibigan ko po. Maraming salamat po. Yan, very well said. Sino ba ang kasama mo dyan ngayon, Lyra? Si Mama po. Si Mama. Pwede ba natin kausapin si Mama? Apo, wait lang po. Okay. Ayan po. Habang tinatawag pa ni Lyra yung mommy niya, nagpapasalamat din kami sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa ating YouTube channel and of course sa Facebook Live din natin. Nagpapasalamat din kami sa mga nanonood sa ating cable TV channel 1. Salamat po Sir James Chu for the support sa ating TV Aralan this very day o sa mga adlaw pa nga umaabot. Samtang nagapaabot na kay Lyra, atong buhaton is atong hinumduman ang katong gisulti ni Ma'am Bernalyn kaganina nga usa man tong iyang pinaka lesson atong iyang story. Yun pa siya nga dili ta dapat lamang sa atong mga isig kaingon kay dili gayud ka na maayo nya kung kita pod man lamang ta na dili gid ta magkaroon og kanang gwapo nga kanang disposisyon sa kinabuhi. So, daghan kayong salamat ma'am sa imuhang kapasidan akanamo nga dapat dili gid siya nga manlamang sa kanunay kay dili kani kahimutan pod sa ato ang buhi ni Dios. Ayan, samtang si Lyra. Hello ma'am, good morning. Lyra, and hi mommy, and of course good morning ma'am Gutera. Ano po ang first name ninyo? Ma'am? Sa ganing mong pangalan, ma'am? Honey, ma'am. Ay, ka-sweet. Ay, honey, ma'am honey. Dagan salamat sa pagtubod kay Lyra nga mag-appeal sa atong Reading Delights. Ikaw, usa man ang imuhang, kumusta man si Lyra din ha? Isip estudyante karon sa new normal. Usa man ang kanang iyahang ginabuhat na karon. Kumusta man siya? Sige ra, atong monitor ma'am sa module. Sige, monitor. Na ba siya kanang dagan ba siya kayo ka ng question din sa module niya? Ma'am, kailangan dyan. Masa man ang atong ginabuhat, nag-communicate sa ito mga teachers para makabangan ta. Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Very good kayo. Ma'am, napakay gusto nga kanang pasalamatan karon datak na tagaan ka og gigayon mo magpasalamat sa mga tawo nga nakatabang sa pagpaluyo sa imuha para may mo successful mo sa pag-enter ani ato ang Unlimited Story Delights today. Okay. Magpasalamat ako sa tanan sa mga teachers nga na bahagi ako ang anak diri sa inyong programa. Ayan. Daghang salamat ma'am sa imong time. Atong balikan si Lyra unya taud-taud natay mga gayon nga magbalik ta. So daghang salamat ma'am, daghang salamat Lyra. Bye-bye for a while og magpa-dayon ka sa atong story karong buntaga. Ayan po, maraming salamat po Ma'am Honey and Lyra from Rizal Elementary School. Magpapatuloy tayo sa ating story reading or storytelling this very morning. Ayan po. We have our next storyteller. Another first timer here in Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan po. 3 in a row. Kaganina si Ma'am Maricel, sunod si Ma'am Bernaline, karon na pod first timer na pod nis ang ato ang storyteller karon nga takna. I will be reading to you kung asa siya nga school from Buena Vista Elementary School. Their principal is Sir Ulysses T. Macatol. And of course, the reading program is Traveler Readers. The title of her story is How the Turtle Got Its Shell. It is written by a folktale from Australia, extracted from worldbuild.com grade 3 reading, and illustrated also by the storyteller itself today. Ayan po. Siya ang nag-drawing, siya pa yun ang mag-storytell sa ato karong buntaga. Our storyteller, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong. Mom says, and I am here today to read you a story together with Lawrence, Renzi, and Enzo. Boys, where are my pupil interactor? Can I see my pupil interactor? Okay. Boys, can you say hi? May we request as Lawrence, together with his siblings, to please turn on the camera po since you are now live. Hello? Okay, well, Teacher Maria, we will not, we will not just drag the, na lang, no? Later, we will interact with them as long as they can turn on their camera. Go ahead po, Teacher. The title of our story for today is How the Turtle Got Its Shell. Have you ever wondered how the turtle got its shell? Well, this is a folktale from Australia. And have you been, for our viewers for today, have you been to Australia? You can write your answers in the comment box. So I myself, I haven't been to Australia, but let's not fret about it. Because today we will explore the oceans of Australia together with Turtle. Before I will read to you the story, let's unlock some difficult words that you will encounter in this story. Is that okay with you? Let's start. The first word is turtle. Have you seen a turtle? For sure you've seen a turtle on TV or in the internet. The turtle is a sea creature with a shell on its back and lives for 100 years. Next word. Okay. Yan. Next word is snail. I'm sure you've seen a snail before. And a snail is a slow-moving animal with a soft shell on its back. The next word is shark. Okay. For our viewers, are you afraid of sharks? Yes, of course, we are all afraid of sharks because a shark is a large fish that eats live fishes, not cooked but alive, live fishes. The last word is boastful. Boastful is being too proud. It's okay to be proud, but
Too much could be bad. For sure, you are proud of your talents. For my pupil interactor, my boys are proud of their talents. And it's okay to be proud of something that you have, right? Lawrence, can you say hi? Hi! Hi. Can you tell me about your talents? Drawing. Drawing, and that's a great talent to have. And you need to be proud of it. Drum. Okay, very good. Now we have unlocked the 4 difficult words that we will encounter in this story: the turtle, the snail, the shark, and boastful. Now we are all set and we are ready for our story for today. Story for today is How the Turtle Got Its Shell, a folktale from Australia and illustrated by Maria Frances Joy J. Maambo. A long, long time ago, a turtle and a snail lived together in the deep ocean. Where do they live, Enzo? Can I see my pupil interactor? Okay, for the viewers, you can write your answers in the comment box. Next, okay, the turtle and the snail were opposites. The snail was very proud of her shell. She was always boasting to the turtle about it. The turtle was calm and quiet. She never boasted about anything. The snail and the turtle had one thing in common. They were both very afraid of the big shark. One day, when the snail was busy admiring her shell, the big shark snuck up on her head and pounced. Lawrence, hi. What do you think will happen next? What do you think will happen to the snail? Enzo, what do you think will happen to the snail? Okay, let's find out. Help! Screamed the snail. I need help! The turtle heard the cry and quickly went to help the snail, who was in big trouble. Just as the big shark was about to bite the snail's head, the turtle kicked the big shark in the nose. Afraid. The shark made a Afraid. loud noise, then went immediately to sleep and floated away. Thank you, cried the snail. You saved me. But my shell went a little flat when the big shark tried to eat me. Here, you can have it. I don't want it anymore. You can get a new one. I can get a new one. That's great, said the turtle. I've always wanted a beautiful shell like yours. That shape will fit me perfectly. From that day on, the turtle always had her dome-shaped shell. She always loved it, but never boasted about it like the snail did. And that's how the turtle got its shell. The end. Did you like the story, boys? Okay. For our viewers, please, can you put a heart in the comment box if you've loved the story for today, our story for today? And of course, we enjoy listening to a story. However, in every story, there is a lesson and a learning. Now, we will answer these questions. If you have listened to me right from the start, these questions are very easy. Trust me. Okay, from Winter Snow, Happy Me. There are too many hearts. Justinena, Kashimara, Pulmones. Okay, very unique name. That's a wonderful name. Kathy Caray Gonzalez. Hello, ma'am. Thank you for your hearts. Okay, let's have the first question. Number 1. Are you ready, boys?
For our viewers, you can write your answers in the comment box. I will be reading your answers too. Okay, number one, Yes. which animal in the story was quiet and calm? A, big shark. B, snail. C, turtle. Okay, Rothschild, C. Lister, Daniel, C po. Okay, Lawrence, what's your answer? Letter C, turtle. C, turtle. Okay, let's see if the answer is turtle. Okay, very good. That's great. Very good. Your answer is correct, and so is Mary Grace Tegala. Next question. How did the turtle stop the big shark from hurting the snail? A. She killed the shark. Did she kill the shark? B. She poked the shark in the eye. Did she carry a big stick? C. She kicked the shark in the nose. What's your answer, boys? C. Letter C. Letter? The shark in the nose. She kicked the shark in the nose. Let's check. How about our viewers? Okay. Medjui, Sifras, letter C. Okay, that's great. So we have a good listeners for today. They have been listening to me right from the start. Told you the answer. The questions are very easy if you have listened to me. Next question. What happens when a big shark is kicked in the nose? Letter A, it goes to sleep. Letter B, it dies. Letter C, it stops breathing. Let's have Renzi. Can I hear from Renzi? Okay. A. What about our viewers? What are your answers? It goes to sleep. Let's check. Letter A, let's check. It goes to sleep. So Medjoy again. Very good, Medjoy. You've been a wonderful viewer for today. Letter A, that's correct. Number 4. Why did the snail give her shell to the turtle? Why? Letter A, she just wants to give it to her. Letter B, because the turtle saved her life. Letter C, she does not want it anymore. What's the answer? Baby de los Reyes. Letter A. Okay, Renzi. Because the turtle saved her life. Letter B. Let's check. Our viewers have the answers. Different answers from my cute Renzi. Okay, the answer is letter B, because the turtle saved her life because she kicked the shark in the nose. That the shark was almost eat the turtle. The last question, number 5. What is the moral of the story? Let's hear it from Lawrence. Can I hear it from you, Kuya Lawrence? What's the moral of the story? The moral lesson that I have learned is be happy of what you have and do not be boastful. Yes, very good. What about you, Renzi? I learned to be nice to others because they can help you in times of trouble. Okay, to be happy with what you have and to be nice to other people. Let us always remember that we must be thankful with what is given to us, how small it may be. And that ends my story for today. Thank you because I had a great time with you. And before I will end my story reading, let me thank the following people for making this day possible. Lawrence, Renzi, and Enzo.
Thank you, Mr. and Mrs. Makatol, for letting your sons join in this activity. My co-teachers, school head Sir Ulysses Makatol, and Buena Vista Elementary School parents who are watching right now. Ma'am Kathy Caray Gonzalez, for thinking of me and letting me join in this activity. Ma'am Bembi Suelto, our EPS in English and Division Reading Focal Person. Sir Peter, our EPS in Filipino. Sir Peter Mijares, our EPS in Filipino. Ma'am Joanny Aguilar, our EPS in MTB. Sir Julius Suelto, the school principal of New Visayas Central Elementary School. Sir Aguilon, our LDM coordinator. The TWG, our ASDS, Ma'am Feby Gay L. Refamonte, and our SDS, Sir Reynante A. Solitario, CESO 6. Again, I am Ma'am Ces, and have a great day, everyone. Yan. Thank you, Ma'am. Thank you, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong, for your time and for the very first time na nakauban ka na mo din sa Unlimited Stories for Reading Delights. We're so grateful for your time and for your efforts. Maraming salamat po, Ma'am. And of course, sa inyong principal na Sir Ulysses, Ma'am. Salamat kayo, sir, sa imuhang pagtugot kay Ma'am Maria nga mo salmot, mo appeal sa kaning ato ang Division Story Reading Delights today. Salamat kaayo, sir. And of course, ako lang pasalamatan of course ang atong storyteller sa paghatag sa atoa sa kaning hindot kayo nga story karong buntaga. Ako lang isulti sa inyo ang title niini, How the Turtle Got Its Shell. And of course, ang pinaka-moral lesson niya is we need to be contented with what is given to us. Ganahan magita ba nga daghan tag maatua, pero kinahanglan ma-appreciate today nato ang mga butang nga naa na sa atua. Kay kung ma-appreciate din nato siya, then the joy will come. And if the joy in our hearts will be full, then of course mahimo tang kontento sa mga butang nga naa sa atua. And of course, pag kita may mutang kontento, si Lord malipay sa atua, buhagayan pagitan niya daghan pa na mga panalangin. Once again, maraming salamat, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong from Buena Vista Elementary School. Ayan po. Now, we're going to proceed to our next storyteller. And our next storyteller is coming from New Visayas Central Elementary School. And their principal is Sir Julius I. Suelto. The reading program is Read for Life. The title of her story is A Day with Gigi and Hamster. The author of the story is Tales with Gigi. The illustrator of the story is children's books artist. And our next storyteller, Ma'am Kimberly W. Absin. Hello, good morning, Panabo City Division. Good morning also to our dearest listeners and viewers. This is Unlimited Stories for Reading Delights, and I am Teacher Kimberly, your storyteller at this moment. Alright, today I am going to share another story which I believe will give us a lesson in life. Also, today we will be able to develop important reading skills. So I am hoping that you will be able to decode words, learn new things, comprehend, and of course, remember our story for today. This time, I want you to sit properly and listen very well. Now, let's start. Okay, the title of the story is A Day with Gigi and Hamster.
Now let's have first the background of the story. A Day with Gigi and Hamster is also known as Hamster on a Nut Quest. It is a story about a lovable parrot who lives with a hamster in a house with a family with two children. Hamster is Gigi's best friend, but he keeps getting into so much trouble that Gigi has to keep an eye on him all day long. All right, now let us learn some vocabulary words. So I have here a list of words. First is quest. Again, the word is quest, which means a long search for something. Second, we have sneak. Sneak, which means to move or go in a secret manner. The third word is tunnel. Again, tunnel. It is an artificial underground passage. The next word is vacuum cleaner. Vacuum cleaner. It is an electrical appliance for cleaning. Next is kiwi. This is a fruit with a brown hairy skin and green flesh. And the last word we have here, badge. Badge is a small piece of metal being worn. All right, so please remember our vocabulary words. Now, let's get started. The title of our story is A Day with Gigi and Hamster. It was a lovely day in spring, and Hamster had just woken up. He opened his eyes, and the first thought that crossed his mind was that it was breakfast time. Hamster jumped out of his bed, brushed his teeth like a good hamster, and started to the kitchen, where he was keeping a considerable amount of peanuts, walnuts, hazelnuts, and almonds. He was utterly shocked to find that the kitchen had been destroyed overnight. The nuts had all disappeared, and Hamster could not believe his eyes. Let's have comprehension check. All right, this is for our viewers and listeners. What happened to the nuts? Again, the question is, what happened to the nuts? All right, so the answer is the nuts had all disappeared. Now let's continue. He looked around in despair when his eyes stopped on something at the far end of the room. It was a little clear plastic room, and inside he saw the food which he had carefully gathered for months. Hamster decided to get back what was his. Fiercely, he undertook a dangerous quest to the little plastic room. Now, another question for you. Where did Hamster find the food? Again, where did Hamster find the food? Right? It was inside the little plastic room. Now let's proceed. Thinking that no one saw him, he sneaked under the sofa and quickly crossed the living room. Hamster reached the little plastic room, only to find out that there was no way to enter in a civilized manner. Instead, he had to break it.
It wasn't really in his style of doing things, but he kept on throwing himself against the plastic wall, the only thing standing between Hamster and his food supply. Hamster's actions were carefully followed by Gigi, the family parrot, who was always looking to prevent Hamster from doing anything stupid. But Hamster was so focused on his mission that he didn't even notice Gigi. Finally, he found a tunnel, which seemed to be the only way to his breakfast. Now, I have here another question for you. What did Hamster find? What did Hamster find? Okay, Hamster found a tunnel. All right, now let's proceed. He entered the tunnel, and a few seconds later, he found himself inside the plastic room, surrounded by the nuts. Hamster had almost completed his quest. What was left for him now was to take the nuts back out to their original place. When suddenly, the children entered the room running, and a boy unintentionally pressed the button of the vacuum cleaner. Gigi saw Hamster rolling around inside the vacuum cleaner, along with his breakfast, and rushed to save him. Landing on the power button, Gigi turned off the machine. Hamster was breathing heavily, looking all stressed out inside the vacuum cleaner. Now, another question for you. What happened to Hamster? Again, what happened to Hamster? All right, Hamster. It is destroyed by Janelle Cubero. What else? Rolling. Yes, very good, Vivian. Hamster was rolling around inside the vacuum cleaner. Now let's go ahead. Let it go! Gigi sang, and the children came over quickly to see what was going on. How much they laughed when they saw poor Hamster all messy and desperate. They helped him get out of his plastic prison and gave him few nuts to calm down. Gigi received a whole juicy kiwi and a badge as a reward for saving Hamster. All right, another question for you. Who saved Hamster? Again, who saved Hamster? Let's check your answers here. From Isa Perez, we have Gigi. How about the others? All right, we have from Cyril Bliss Palacios, it's Gigi. All right, you got all the correct answer. It was Gigi. All right, now that's the end of our story. Now, what is the moral that we can get from the story? So here it is. Always think about how your words or actions will affect you and others. So that is the moral of the story. So being mindful can help us do better at everything, from paying attention and focusing on what is right. So, children, please always remember that everything we do is always followed with a result.
Therefore, we must think twice before doing something. Now, I have here questions. I have prepared questions, and this time I will be calling a pupil from New Visayas Central Elementary School through phone to answer our questions. So I will be also I have here Ma'am Davy Love to be with me. She will be calling also other learners using our handheld radio. So let's have first. I will be just a moment. I will be calling a student. Hello, Ma'am Kim. Yes, Ma'am Davy Love. I am calling now a student. Hello, good morning. All right. Good morning, Yvonne. How are you today? Okay, that's great to hear. Did you listen well in our story? Okay, that's great. Now, Yvonne, let's proceed with our questions. I have a question for you. Please listen carefully. Let's have question number 1. All right. What is the title of the story? Again, what is the title of the story? A Day with Gigi. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay po, pasensya na po at aming kailangang i-cut no, ang pag-air kasi naga-feedback po tayo sa ating live. May I request Teacher Kimberly if pwede makapag-headset po kayo using the phone para at least maano po natin because we cannot air po yung live niya na ano kasi mag-feedback po tayo sa live coverage din po. Okay? Babalikan lamang po natin si Teacher Kim at saka si Teacher Davy. Kausapin muna natin si Teacher Sheila. Teacher Sheila, magandang umaga muli, no? Ayan. Well, what we are trying to do right now is, of course, we are fixing the technicalities of the interactors because we would like to try also other way of communicating sa ating mga interactors, no? Para at least maraming platform ang pwede natin gamitin where the learners ay makapag-interact sa atin kahit gamit ang mobile phones or kahit na mamaya with Teacher Davy yung ating tinatawag na walkie-talkie or yung handheld radio, no? So isa ni siya sa nindot na initiatives po. But we have to secure also kung magkaroon natin sa kita na ito nga na siya feedback. Okay, so Teacher She, nindot kayo mga stories po nato karon, no? Very ano siya, light at the same time na ay mga ginatawag nato nga kanang ang moral lessons gyud kay haom kaayo sa mga bata nato karon, no? Kung unsa ang ilahang mga bata nato karon. Di ba? Bitaw sir, daghang kay salamat sa kanabitang mga ako mapasalamaton kay ko ba nga isa ko sa mga nakadungog sa mga kanang story matag Friday kay it also reminds me on how should I have a good attitude as always kay dili lang punit siya jud kanang para lang sa atong mga kabataan kundi para jud ni para sa tanan sa mga dagko tanan bitaw mapasidan nato sa kanunay kung sa dapat ang atong mga dapat pangbuhaton na mahimutang panalangin sa uban. So today is very wonderful kayo ang atong mga nadunggan na mga istorya of looking forward pa sa atong mga madunggan pa na mga istorya karong buntaga. Pinatake note mo sir nga. Yes.
first timer karon na storyteller karon yung buntaga. Wala tay tulo ka buok niya. Dapat kayo tag ano, dapat kayo tag mga first timer o naka-adapt dayon no. How does di kayo to mga teacher diri sa Panabo City Division? Tama gyud ang gisulti sa ato ang pagbisita sa ato ang halangdon og mahal na regional director, of course, our Dr. Alan G. Farnazo gahapon, no? Kay looking forward gyud siya sa mga teachers nato din sa Panabo City kay naagi daw siya ingon pa niya gahapon sa iyahang isa ka part sa iyang pakigabi-abi sa atong live kay happy siya to work with talented people diri sa ato ang SDO Panabo City. So, ayan. Nindot kaayo po na siya. Ayan. So, kung isa pa teacher siya, no, aside sa ato ang mga teachers dinhi nga mga how desk kaayo pag-abutan ng ginatawag nato nga reading program kay diin makuan po dato no maato apong makita nga naga-evolve gyud na murag naa gyud transformation ang ato ang mga teachers diin sa una anad lang sila mo istorya physically makita sa estudyante blackboard kauban or green board ba and then mga presentation visual aids karon maka-interact na gyud og nagamit na gyud ang kanang ginatawag nato nga technology no naka-integrate na gyud siya o nahanas na po ang ato ang mga teachers diri from time to time nga mosala sila sa mga pinaagi ani nga platform. Tinuod ka diha sir. Although kulba man gyud siya makit-an man gyud nako sila dinhi ba nga para bitaw buginhawang muhunong na naman kay kulba gyud siya sa tinuod lang pero wala nakalindot sa mga like they can manage their emotion, they can manage themselves na kaya gyud kayo na mag-appear sa TV nga at is kanang murag wala yung tabo nga kakulba o sa dinha. So gasa gyud kayo ang mga teachers nato diri sa Panabo City. Garbo gyud sila sa atong syudad. Tama ka din ha, no? Og teacher siya while waiting kay Teacher Kim ato asang i-check si Teacher Davy. Ato ang partner at the same time host pod no kumusta na ang iyahang paggamit sa atong handheld diha Teacher Dave pwede ba nato matry ang gadget nga gamiton nato para ma-interact isa ka bata? Yes, hello Sir June, hello Ma'am Sheila. Yes, so karon no karong buntaga natay bag-ong pamaagi para makaistorya nato ang mga interactors nato. Mogamit ta karon og handheld radio. So makahinapin nato ang estudyante og makatubag sila sa mga pangutana pinaagi ani handheld radio. So ato silang kumustahon no nga naminaw sa ato karon. Hello Ashley Birot. Isa ni siya ka estudyante sir. Sige ato ang testingan no kay nindot kaayo na pud siya kay sa radio to radio kanang handheld radio no ang ato ang maka-interact madungog ba nimo sila teacher Dave? Madungog na ako sila Sir Jun. Hello Ashley. Hello Rain Pausar. Naminaw ba ka karon sa ato ang unlimited story sa Reading the Lights? So nagulat sa ilahang concept no? Diba sigang signal po sa ilahang end. Hello Ashley, kumusta naman? Yan. Okay lang daw Sir June. Ready na mo to. Well anyway Teacher Dave, oo kung naaman tay mga kanang murag dili kay nato maklaro since na ay lahi pod ang frequency ana manggod no lahi pod ang labay sa wave niya sa airwaves nato pwede man pinaagi kay since nga ikaw ang na-direct no nga contact sa ilaha unya sa pagbalik ni Teacher Kim sa pag-interact i-relay na lang nato kung unsa tong madungog nato nga tubag gikan sa ilaha kung di man kayo nato sila maklaro anyway sa tanan namo mga ka-TV din ha to all our viewers what we are trying to do is to find ways and means which we can use the technology available in our school, in this school, particularly sa New Visayas Central, for the innovations of communicating our learners in the field.
using the available equipment like the handheld radio, the cell phones, not only the radio station wherein they can interact, they can listen, but of course they can interact through those mentioned equipment na available sa eskwelahan. So kana isa na siya sa pamaagi nato nga makita nato unsa pud ka effective, no? Para at least ma-assess nato diin mas mapaayo nato ni siya pag-abot sa panahon nga makita na nato unsa ang ato ang dapat i-address pod ng mga technical issues, no, and concerns nato. Yes, Sir June. Okay? Well, Teacher Davy, no, isa pud ka sa isa nato ka pinaka howdest ko yun, nagkakainin word nga howdest, no? Howdest nga anchor nato. Dili lang sa radio kundi sa television pod. Teacher Davy, basig na kay gustong pasalamatan or gusto nimo i-greet din ha sa imuhang end. Go ahead, teacher. Maulo ta sa howdes, Sir Jun, no? Pero gusto jud ko magpasalamat labi na sa ako ang Education Program Supervisor sa English na si Ma'am Maria Perpetua Aguilita Suelto, sa School Principal sa New Visayas Elementary School na si Sir Julius I. Suelto, sa akong pagsalig na gihatag nila Sir June, ug sa Education Program Supervisor sa Filipino na si Sir Peter Mijares ug si Ma'am Joanna Aguilar na Education Program Supervisor sa MPB. Labi na sa head sa Panabo City Division sila STS Reynante Solitario, si ASDS, Febigay Recamonte, ang atuang CID Chief, si Sir Januario Yamota, o ang atuang SGOD Chief na si Ma'am Aileen Nuevo. So, daghan kay salamat nila. Labi na sa mga estudyante o mga teachers na supportive kayo ang ganitong programa, Sir Jun, no? So, daghan kay salamat sa ila na makanunayon jud nilang pag-support sa atuang program. Yes. Okay. Yes. Tama gid kayo kada Teacher Day. Grabe kay Teacher Sheila, no? Ang Friday is really reading day gyud. Yes, that's right. So murag naa na si Teacher Kim. Unsa naman Teacher Sheila diha ka? Oo, mga katikaran na to din ha Teacher Kim. Teacher Kim, Teacher She. Oh, daghan kay ko customer din ni Dilibitar na ako'y mga kaubanan din ng mga katunga sir. Dahil sila og mga pangutana kay of course mga kasagaran jud sa ilaha is mga first timers jud sila niya na nakalindot lang jud kaayo ba kay they have a humble heart nakanabitaw bisag mga magulang sila gamay sa ako pero nagyud ang ilahang heart sa pagpaubos ba nga kanang mangayo jud og information mag-ask jud kung say pwede buhaton niya. They are very teachable, so these are teachers but they are really a teachable teachers. So salamat jud kay sa ilang mga attitude kay dili pud sila dili sila mga kalawitang matahaka sila, very approachable to kaya nga to ang mga story readers karong adlaw. And together with me with Ma'am Aya unya na po siya sa ato ang studio karon niya. Mato siya makitaan ang atong birthday celebrant karong adlaw na mag-airfit sa iyang studio. Yes, happy birthday, Ma'am Aya. Excited na gid ko. Excited na ko og inighuman aning atong live asa ta mga adto. Okay, so mga partners nako no sa mga magsisibya din ha. Ako ang tawagon balik si Teacher Kim, murag okay na ang iyang setup dito. Teacher Kim, kumusta na ka din ha? Hello Sir June, ako na pong na-contact dito na side. Pag mag-feedback gyapon sir, proceed na lang ta kay Ma'am Davy Lab po. Sige. So Teacher Sheila, magkuan sa tanong ato sa silang ibilin kayo. Ato sa sila taga-agi kayon nga makapag-interact sa ato ang istorya nga gihatag ni Teacher Kim. At Teacher Kim, ato lang gamay balikan no kung asa ta di naputol ganina para masumpay sa ato ang mga ka-TV, mga viewers nato o listeners nato dinha sa field. Sige po, kami ay magbabalik mamaya. All right, so I will be calling again my pupil. So let's try one more time. Just a moment, please.
All lines are busy now. Please try your call later. All right, while it is still ringing, I will be reading again the question. What is the title of the story? So we have choices A Day with All Gigi lines the are busy now. parrot, Please try your call. A Day with Hamster, and letter C, A Day with Gigi and Hamster. All lines are busy now. Please try your call later. Okay, Teacher Kim, while we are waiting sa imuhang gina-contact nga learner, no, we would like to ask Ma'am Davy, Yes, can Sir we ask June. interaction coming from your end? At, as well as na ato ang mga live comments, no, ato ang i-entertain po na nila ang mga answer. So once again, allow me to read the question for everyone. What is the title of the story? Letter A Day with Gigi the Parrot. Letter B, A Day with Hamster. Letter C, A Day with Gigi and Hamster. So, Teacher Davy, go ahead. Yes, so I'll read the question. Hello, Ashley. Okay. Hello, Rain. Okay, so I'll repeat the question. Number one, what is the title of the story? Again, what is the title of the story? A Day with Gigi the Parrot. B, A Day with Hamster. C, A Day with Gigi and Hamster. What is your answer, Ashley? Okay, thank you. How about you, Rain? What is your answer for question number one? Can you repeat your answer, Rain? Is it letter C? Hello, Rain? Okay. So, Kimberly, what is the correct answer for question number one? All right, the answer for question number 1 is letter C, A Day with Gigi and Hamster. Right, very good, Ashley. You got the correct answer. Yes, very good. Now let's proceed with the question number 2. What did hamster like to eat? Again, what did hamster like to eat? A, grass, B, nuts, and letter C, cheese. Okay, again, the question is, what did hamster like to eat? A, grass, B, nuts, C, cheese. Again, I'll repeat the question and the choices. What did hamster like to eat? A, grass, B, nuts, C, cheese. So what is the correct answer? Go, Ashley. Okay, thank you. How about you, Rain? What is your answer for question number 2? All right, thank you so much. Go, Ma'am Kim. All right, so the answer for this question is letter B. So hamster like to eat nuts. All right, congratulations, Ashley and Rain, for getting the correct answer. Let's have the third question. Who is Gigi? Again, who is Gigi? A family parrot. B, a family friend. And letter C, a family maid.
Okay, I'll repeat the question for number 3. Who is Gigi? A. A family parrot. B. A family friend. C. A family mate. Again, who is Gigi? A. A family parrot. B. A family friend. C. A family mate. What is your answer, Ashley and Rain? Okay, thank you, Ashley. How about you, Rain? Okay, thank you so much. Go, Ma'am Kim. All right. So the answer for the question number 3 is letter A. Gigi is a family parrot. All right. Congratulations to Hey, those who got the you got answers the correct also. answer. And the fourth one, we have who accidentally pressed the vacuum cleaner? Who accidentally pressed the vacuum cleaner? A girl, B, a boy, and letter C, Gigi. Okay, for question number 4, who accidentally pressed the vacuum cleaner? Again, I'll repeat the question. Who accidentally pressed the vacuum cleaner? A girl. B, a boy. C, Gigi. The choices again. A girl. B, a boy. C, Gigi. What is your answer, Ashley? Thank you. How about you, Rain? What is your answer? Rain, can you repeat your answer? Again? Okay, thank you. Go, Mom Kim. Right, for question number 4, the answer for this is letter B. It was the boy. Now let's have the last question. Who called for help to save hamster? Again, who called for help to save hamster? A. Gigi. B. Hamster. And letter C. Children. Okay, did you hear that, Ashley and Rain? So what is the answer for question number 5? Thank you. How about you, Rain? What is your answer for question number 5? All right, thank you so much. So what is the correct answer, Ma'am Kim? Yes, they all got the correct answer, and that is letter A. It was Gigi. All right, thank you. So You got the correct congratulations. answers. Yes, congratulations, Ashley and Rain. And thank you so much for your time. Ma'am Love, wala dyan nato na contact og balik si Yvonne, no? So, basin sa sunod na lang pod, pohon. Okay, yes, Ma'am Kim. Next time na lang pod. Okay, so I'll go ahead and I will be greeting people, and please allow me to thank the following. So first and foremost, the Panabo City Division for having me once again in this program, to our education program supervisor in English, and at the same time, our division reading coordinator, Ma'am Bambi Suelto. Thank you so much, ma'am. To our education program supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares. And in MTB, we have Ma'am Johnny Aguilar. Thank you, ma'am, sir. And of course, to our ever supportive principal, Sir Julius I. Suelto. Thank you so much, sir. To my co-teachers in Uvisay Central Elementary School, Ma'am Davy Love, Ma'am Sheila. Thank you so much, ma'am, for your support also. And to the TWG of Unlimited Stories for Reading the Lights, to my family and friends, and lastly to our interactors from New Visayas Central Elementary School. We have Yvonne from grade 6 Sulaiman, Ashley, also a grade 6 pupil, and Rain from a she is a grade 4 pupil. So thank you so much for your active participation in this Unlimited Stories for Reading the Lights. So I hope you will all continue to support
this program. So again, have a good day. Thank you. Maraming salamat, Ma'am Kimberly W. Absen of New Visayas Central Elementary School. Thank you, Ma'am, for your efforts, and thank you for a very wonderful story that you have shown to us, or you have delivered this very moment for all of us. It is entitled A Day with Gigi and the Hamster. And the moral of the story is always think about how your words or your actions will affect you and others. There is a saying na nagsasabi, um, we should, or life is an echo. Sinabi niya dito, kung ano yung mga words na ginabuhian nato, o sa itong mga pulong atong ginabuhian, mapuna sila ang magbalik sa ato. When we are saying good words, when we are saying good to them, then eventually, words also that will come back to us is really good. So, the same also kung mga bad words, mga bad parang atong mga gina sulti sa ilaha, of course, ang magbalik po sa ato is kana pong mga bad food siya ang atong madungog. The same also with our actions. Sabi ng Bible, we will not be weary in doing good because in due time we will reap a harvest. So, kung sa to ato ang itanong mo, dito siya ang ato ang anihon. And if we will plant good things, we will do good things, eventually we will harvest good things also. So, ayan po. Thank you, Ma'am Kimberly, for sharing to us a very wonderful story today. Ayan. Let us proceed to our next storyteller this very morning. This storyteller is there's an extra a moment for her because sama-samong na speaking kay ganina a birthday girl naga-celebrate siya sa iyahang birthday karong adlaw, and we're saying happy birthday to you, ma'am. She is coming from Panabo City National High School, and their principal is Ma'am Memia B. in Fiesto. Of course, the reading program is Project. The title of her story is The Rainbow Fish. The author of the story is Marcus Pfister. Our story reader this very morning, Ma'am Aya Marie G. Cardona. Hello everyone! This is Teacher Aya from Panabo City National High School. Well, this morning, our objectives are... May we have our slides, sir? Alright, so at the end of the story, audience shall be able to first define fable, second, express what is asserted in the text in the Facebook comments, and third, discover literature as a tool to assert one's unique identity and to better understand others. Well, let me show you something. Do you know what is this? Yes, exactly. This is a fish. To be exact, these are rainbow fishes. Rainbow fishes are small, colorful, and energetic fishes. They are vertebrates, which means they have bones, and like other fish, they breathe oxygen in the water through gills. They live in tropical places, but you may have seen them in pet shops or aquariums, and you might even have some in your own fish tank. So, our story is entitled The Rainbow Fish by Marcus Pfister. Allow us to acknowledge the source of our story. It's story time at Oni's house. She has a passion for children's literature and loves reading to kids. Her mission is to spread the joy of reading and help kids discover a love of books. By the way, let me introduce the author of the story. He is Marcus Pfister.
a Swiss author, illustrator, and editor of picture books and board books for preschoolers and early primary graders. He is a popular and prolific creator of warm, gentle works that are credited for their sensitive depictions of emotion and for their distinctive, eye-catching illustrations. Yes, let's move on. Okay. And guys, today's story is an example of a fable. When we talk about a fable, it's a story that typically features animals that act like humans. And fables are told as lessons about morality or what is considered to be acceptable social behavior. So let me ask you, did you ever have something that someone else wanted? How did it feel? How did you act toward that person? Were you proud? Were you uncomfortable? Did you share what you had? Why or why not? Now, this is The Rainbow Fish by Marcus Pfister. A long way out in the deep blue sea, there lived a fish. Not just an ordinary fish, but the most beautiful fish in the entire ocean. His scales were every shade of blue, green, and purple, with sparkling silver scales among them. Now, could you describe the rainbow fish? Could you describe the rainbow fish? Okay, exactly. That rainbow fish is considered as the most beautiful fish in the sea with colorful and shimmering scales. Now, let's move on. One day, a little blue fish followed after him. Rainbow fish, he called. Wait for me. Please give me one of your shiny scales. They are so wonderful and you have so many. You want me to give you one of my special scales? Who do you think you are? Cried the rainbow fish. Get away from me! Shocked, the little blue fish swam away. He was so upset. He told all his friends what had happened. From then on, no one would have anything to do with rainbow fish. They turned away when he swam by. Now let me ask you, why do you think rainbow fish did not want to give his scales away? Why do you think rainbow fish did not want to give his scales away? What do you think is the reason? I know you are thinking. Let me ask you again. Why do you think rainbow fish did not want to give his scales away? Alright, according to Martin, according to Desiree Tabor, dili siya gusto nga naa pay mas nindot nga isda. Alright, thank you so much, my dear. According to Rickson Ibabaw Espiritu, he think it's special. Thank you. And from Isa Perez, because he likes it. Another question. What then happened? Let's go back to the question, sir. What then happened when rainbow fish disagreed to give his scales?
Have you noticed what was the reaction of the other fish? What then happened when Rainbow Fish disagreed to give his scales? Mm-hmm. Yes, everyone turned away when he swam by. And now, another question. How would you feel if Rainbow Fish ignored you? How would you feel if Rainbow Fish ignored you? You would be? Yes, you would feel sadness. You would feel you are just like alienated. All right, now let's move on. What good were the dazzling, shimmering scales with no one to admire them? Now he was the loneliest fish in the entire ocean. One day, he poured out his troubles to the starfish. I really am beautiful. Why doesn't anybody like me? I can't answer that for you, said the starfish. But if you go beyond the coral reef to a deep cave, you will find the wise octopus. Maybe she can help you. Now let me ask you, who was then recommended by the starfish that could help the rainbow fish? Again, who was then recommended by the starfish that could help the rainbow fish? Let me see your answers. Mm-hmm. All right. It was the octopus. So the starfish recommended Mr. Octopus who could help the rainbow fish. Let's find out what happened next. The rainbow fish found the cave. It was very dark inside and he couldn't see anything. Then, suddenly, two eyes caught him in their glare and the octopus emerged from the darkness. I have been waiting for you, said the octopus with a deep voice. The waves have told me your story. This is my advice. Give a glittering scale to each of the other fish. You will no longer be the most beautiful fish in the sea, but you will discover how to be happy. So, let me ask you, what did rainbow fish learn from visiting the octopus? What did rainbow fish learn from visiting the octopus? Please don't hesitate to share your answers, your thoughts. Again, let me ask you, what did rainbow fish learn from visiting the octopus? All right, you're right. You're thinking right. That he should give a glittering scale to each of the other fish. That he must be or should be a cheerful giver. Mm-hmm. Thank you for your answers. Let's move on. I can't, the rainbow fish started to say, but the octopus had already disappeared into a dark cloud of ink. Give away my scales? My beautiful shining scales? Never! How could I ever be happy without them?
Suddenly, he felt the light touch of a fin. The little blue fish was back. Rainbow fish, please don't be angry. I just want one little scale. The rainbow fish wavered. Only one very, very, very small shimmery scale. He thought, well, maybe I wouldn't miss just one. Carefully, the rainbow fish pulled out the smallest scale and gave it to the little fish. Thank you very much. The little blue fish bubbled playfully as he tucked the shiny scale in among his blue ones. A rather peculiar feeling came over the rainbow fish. For a long time, he watched the little blue fish swim back and forth with his new scale glittering in the water. The little blue fish whizzed through the ocean with his scale flashing. So, it didn't take long before the rainbow fish was surrounded by the other fish. Everyone wanted a glittering scale. The rainbow fish shared his scales left and right, and the more he gave away, the more delighted he became. When the water around him filled with glimmering scales, he, at last, felt at home among the other fish. Finally, the rainbow fish had only one shining scale left. His most prized possessions had been given away, yet he was very happy. Come on, rainbow fish, they called. Come and play with us. Here I come, said the rainbow fish, and happy as a splash, he swam off to join his friends. So, at the end of the story, how many scales did rainbow fish have left? At the end of the story, how many scales did rainbow fish have left? It's only one. Only one scale left. Yes, according to Charlene Grace Champo, only one. Thank you so much, Charlene. Another answer from Rickson Ibabaw Espiritu. He said one. All right, thank you, my dear. From Gabriel Nash Hechanova, one. All right. Thank you. One scale left. Thank you so much for your answers. So, according to the story, the rainbow fish had only one shining scale left. Again, his most prized possessions had been given away, yet he was very happy. Now, I have a reflection or reflective questions for you. Let me ask you this. Let's go with question number 1. Okay. Did rainbow fish make the best choice? Why do you think that? Again, did rainbow fish make the best choice? And why do you think that? Well, for me, yes, the rainbow fish did make the best choice, for he felt very happy from giving his skills, his most prized possessions. Question number 2. Let's have question number 2. How does giving benefit both the giver and the receiver? How does giving benefit both the giver and the receiver? What do you think?
How does giving benefit both the giver and the receiver? Do you have any idea? It would make both the giver and the receiver happy, or they would feel both delighted. Mhm. Next question, please. What individual actions can we as individuals or as a family make for the common good? What individual actions can we as individuals or as a family make for the common good? Well, share your answers by using the hashtag be the best. You may text your answers to your advisors so your advisors then could show it here or write it down on the comment box below. Just feel free to leave your comments. Again, my question, what individual actions can we as individuals or as a family make for the common good? Just feel free to leave your comments or your answers on the box below or text it to your advisors by using the hashtag be the best. And my last question, what else have you learned from the story? What else have you learned from the story? Definitely, this story tells us biblically, it's from Acts chapter 20, verse 35. There is more happiness in giving than in receiving. I hope you have enjoyed our story and you have learned something from Rainbow Fish by Marcus Pfister. But before I bid goodbye, allow me to give my thanks to our viewers. Uh, Allow me to extend my deepest thanks to our education program supervisor, Ma'am Bambi Hestesuelto. Ma'am, thank you so much. To our principal for of Panabo City National High School, Ma'am Mamia B. Infiesto. Thank you so much, ma'am. Um, to our English coordinator, Ma'am Marjorie P. Casleb, our reading coordinator, Sir Charlie May Nasaron, to the principal of New Visayas Central Elementary School, Sir Julius Welto, thank you so much, sir. And to all technical working group members, thank you so much. Parents, students, thank you so much. Sir June, Ma'am Sheila, thank you. I think this is exactly the best day. Thank you so much. This has been Teacher Aya saying, keep on reading. Thank you, Ma'am Aya, for a very wonderful story about the rainbow fish. Ayan, once again, happy birthday. Thank you for spending your time with us today. Ayan po, the moral of the lesson is there is more happiness in giving than there is in receiving. So in Acts chapter 20, verse 35, ayan po, makikita natin dyan that it is more blessed to give than to receive. And also the Bible says that God loves a cheerful giver. So if we keep on giving, then eventually, kada siya magbunga to siya niya, kana siya matigom na siya niya. Pag kani magbalik sa atoa ay di lang kalipay ang kanang di lang kalipay nga walay sama ang mahatag ka nato kundi kalit ka ng kalipay gayud nga dili mahatag sa kalibutan. Ayan po. Maraming salamat Ma'am Aya once again of Panabo City National High School. Thank you po. And let us proceed today to our last storyteller. Ayan po. Our last storyteller is also a first-timer here in Unlimited Stories for Reading Lights. Ayan po. Our next storyteller is from Kagamuhan National High School, and their principal is Ma'am Chonalyn C. Doctora. The reading program is Mobile Reading Satellite. Ayan po. Ang
title po ng kanyang storya ay Kung Bakit Nasa Ilalim ang Mina ng Ginto. Ayan po, ito ay isang alamat mula sa lungsod ng Baguio. Ito ay sinulat ng philippineliterature.com. Ayan po, our first-timer story reader this very morning. Ma'am, Janice D. Lotero. Yan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Saan man po kayo ngayon ng panig ng mundo nanonood sa ating programa ngayong umaga. Lalong-lalo na po sa buong kaguruan ng Dibisyon ng Panabo City sa pamumuno po ng ating tagapamaninhalang pansangay, Sir Renante A. Solitario, Sir, maging sa aming Division Reading Coordinator, Ma'am Bendy Suelto, sa amin din pong taga-Masid Pansangay sa Filipino, si Sir Peter A. Mijares, sa mga kaguruan po sa buong dibisyon, lalong-lalo na sa aking mga kasamahan dyan sa Kaganguhan National High School, at sa aming butihing principal, Ma'am Chonalyn C. Doktora, Ma'am, sa mga mag-aaral, mga magulang, at pamilya, at sa akin din pong mga kaibigan, tunghayan po natin ang itatampok kong kwento ngayong umaga at naway mapagkukunan po natin ito ng isang gintong aral. Ayan, yung aking slides po, ma'am. Okay, subalit, bago natin sisimulan ang kwentong yan, tingnan natin muna ang mga larawan. Ano ba ang naiisip ninyo kung makikita natin ang mga bagay-bagay na yan? Gusto nyo rin bang magkaroon ng ganyan katulad ko? Pinangarap nyo din ba? Ayan, baka nga siguro. Ayan, hahayaan ko na kayo na ang mag-isip sa inyong mga iniisip dyan. Hahayaan ko na yan sa inyo. Subalit alam ko na ang mga ordinaryong tao talaga ay ninanais magkaroon ng mga kayamanan, ginto, pera, sasakyan, magagandang bahay, mga gadgets, and lahat-lahat na po. Sino bang hindi nagnanais? Hindi po ba? Ayan, next slide po tayo. Ayan. Gusto ko po na marinig ang inyong kasagutan or mabasa ko po ang inyong kasagutan sa pamamagitan po ng komento ninyo. Ang salawikain po ay, ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Meron po ba kayong naiisip or mga positibo kaya o mga negatibo kaya ang inyong pananaw po ukol dito? Ayan. Naniniwala po ba kayo? Yan, ang iba nagsasabi na oo, ang iba naman ay nagsasabing hindi. Depende po sa pananaw ng mga tao. Ayan. So ang kayamanan o ang pag-ibig, importante ba siya? Mahalaga ba siya sa buhay ng tao? Sa tingin niyo kaya? Ayan, sige. Mukhang hindi nakapasok ang ating, ayan. Ayan, sige. Alright, so again, maaaring, ayan, nandyan si Ashley. Hi, Ashley. Yan po ang aking official na interactor this morning. Kumusta dyan, Ashley? Okay lang po, ma'am. Good morning. So, nakikita mo ba yung slide na project Opo, ngayon? ma'am. Meron ka bang Opo, ma'am. masasabi tungkol sa salawikain yan, Iha? Ang pag... Ang sumi ako eh. Ayan. Okay.
Naniniwala ka ba dito? Opo, ma'am. Oo. Marami So pong bakit kaya? nagagawa ang salapi. Naniniwala ka ba na ugat siya ng kasamaan sa lahat ba ng bagay? Hindi naman po, ma'am. May magagawa din po ng mabuti ang salapi, pero meron din pong magagawa ang salapi sa kasamaan. Okay, maraming salamat, Ashley. Ayan, punta tayo sa next slide po. Ayan, sa layunin natin sa umagang ito ay natutukoy ang mga mahahalagang detalye sa alamat na ilalarawan ang mga katangian ng mga tauhan sa alamat at naiuugnay ang mga pangyayari sa alamat sa totoong buhay. Ayan, so again, ang pamagat ng kwentong ng alamat na ito ay kung bakit nasa ilalim ng lupa ang mina ng ginto. Ito po ay isang alamat mula sa lungsod ng Baguio. Bakit nga kaya? Ano? Okay, tiyak ako na tayo ay nasa millennial age na. Subalit, kailangan din po nating balikan, lingunin nating muli ang isa sa mga nagpapayaman ng kulturang Pilipino. Ito po ay sa pamamagitan ng pagkahilig po sa mga alamat at mga kwentong bayan. Ayan, punta na po tayo sa next slide. Ang mga talasalitaan na ginamit po natin dito ay ang kanyaw. So ang kanyaw po ay isang ritual kung saan ang mga manok, baboy, mga kalabaw ay ipinagdidiriwang. Pangalawa ay ang bathala. Si Bathala naman ay ang makapangyarihang Diyos na nagmula sa mitolohiya ng lumang Tagalog. Kilala rin siya bilang Bathalang may kapal. Si Bathala ay inuugnay sa Diyos ng relihiyong Kristyanismo. Pangatlo ay ang pantas, na nangangahulugang matalino, henyo, o mga tao na punong-puno ng karunungan. At ang panghuli ay ang sugo. Ito ay maaaring isang pari na nagsisilbi sa isang simbahan, gabay sa espiritual, o kaya naman ay pastor. Next po. Sisimulan ko na, kaya humanda na. Sa isang nayon sa Baguio na kung tawagin ay Suyo, naninirahan ang mga igorot na pinamumunuan ni Kunto. Si Kunto ay bata pa, ngunit siya ang pinakamalakas at pinakamatapang sa kanilang nayon. Kaya siya ang ginawang puno ng matatandang pantas. Next po. Ang mga naninirahan sa nayong ito ay namumuhay ng tahimik. Maibigin sila sa kapwa at may takot sila sa kanilang bathala. Taon-taon ay nagdarao sila ng kanyaw bilang parangal sa kanilang mga anito. Noong panahong iyon, ang mga igorot ay naniniwala sa iba't ibang anito. Kung nagdarao sila ng kanyaw, ay lingguhan ang kanilang handa. Nagpapatay sila ng baboy na inaalay sa kanilang bathala. Nagsasayawan at nagkakantahan sila. Isang araw ay nagtungo si Kunto sa gubat upang mamana. Hindi pa siya lubhang nakalalayo nang nakakita siya ng isang uwak. Nakatayo ito sa isang landas na kanyang tinutunton. Karaniwang ang mga ibon sa gubat ay maiilap. Ngunit ang ibong ito ay kaiba. Lumakad si Kunto palapit sa ibon, ngunit hindi ito tuminag sa pagkakatayo sa gitna ng landas. Nang may iisang dipa na lamang siya mula sa ibon, bigla siyang napatigil. Tinitigan siyang mainam ng ibon, at saka tumango ng 3 ulit bago lumipad. Matagal na natigilan si Kunto. Bagamat siya'y malakas at matapang, sinagilahan siya ng takot. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin ng kanyang nakita. Hindi na niya ipinagpatuloy ang kanyang pamamana. Siya'y bumalik sa nayon at nakapagkita sa matatandang pantas.
Anang isang matanda. Marahil ang ibon ay ang sugo ng ating bathala. Ipinaaalala sa atin na dapat tayong magdaos ng kanyaw. Kung gayon, ngayon din ay magdaraos tayo ng kanyaw. Ang pasya ni Kunto. Ipinagdigay alam sa lahat ang kanyaw na gagawin. Lahat ng mamamayan ay kumilos upang ipagdiwang ito sa isang altar sa isang bundok-bundukan. Ang mga babae naman ay naghanda ng masasarap na pagkain. Nang ang lahat ay nakahanda na, ang mga lalaki ay humuli ng isang baboy. Ang baboy na ito ay siyang iaalay sa kanilang bathala upang mapawi ang galit, kung ito man ay nagagalit sa kanila. Inilagay ang baboy sa altar na ginawa nila sa itaas ng bundok-bundukan. Anong laking himala ang nangyari? Nakita nilang ang baboy ay napalitan ng isang pagkatanda-tandang lalaki. Ang mukha ay kulay lupa na sa katandaan. At halos hindi na siya makaupo sa kahinaan. Ang mga tao ay natigilan. Nanlaki ang mga mata sa kanilang nakita. Sila ay natakot. Maya-maya ay nagsalita ang matanda at nagwika ng ganito. Mga anak, magsilapit kayo. Huwag kayong matakot. Dahil sa kayo'y mabuti at may loob sa inyong bathala, gagantimpalaan ko kayo ng inyong kabutihan. Lamang ay sundin ninyo ang lahat ng aking ipagpiling. Kumuha kayo ng isang tasang kanin at ilagay ninyo rito sa aking tabi. Pagkatapos, suklaban ninyo ako ng isang malaking palayok. Ipagpatuloy ninyo ang inyong kanyaw. Pagkalipas ng 3 araw, bumalik kayo rito sa puok na ito. Makikita nyo ang isang punong kahoy na kahit minsan sa buhay ninyo ay hindi nyo pa nakikita o makikita magpakailanman. Ang bunga, ang dahon at sanga ay maaari ninyong kunin, ngunit ang katawan ay huwag ninyong gagalawin. Huwag na huwag ninyong tatagain ang katawan nito. Tinupad naman ng mga tao ang ipinagdili ng matanda. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pista. Pagkaraan ng 3 araw, bumalik sila sa puok na pinag-iwanan sa matanda. Itinaas nila ang palayok at gaya ng sinabi ng matanda, nakita nila ang isang punong kahoy na maliit. Kumikislap ito sa liwanag ng araw. Araw-lantay na ginto mula sa ugat hanggang sa kaliit-liitang dahon. Nagsigawan ang mga tao sa laki ng galak. Si Kunto ang kauna-unahang lumapit sa punong kahoy at pumitas ng isang dahon. Pagkapitas sa dahon ay nagkaroon kaagad ng kapalit ito, kaya't nag-ibayo ang tuwa sa mga tao. Bawat isa ay pumitas ng dahon. Sa loob ng maikling panahon, yumaman ang mga taga-suyok. Ang dati nilang matahimik na pamumuhay ay napalitan ng pag-iimbutan at inggitan. Ang punong kahoy naman ay patuloy sa pagtaas hanggang sa ang mga dulo nito ay hindi na maabot ng tingin ng mga tao. Isang araw, anang isang mamamayan, kay taas-taas na at hindi na natin maabot ang bunga o dahon ng punong ginto. Mabuti pa ay pagputol-putulin na natin ang mga sanga at dahon nito. Ang puno ay paghahati-hatian natin. Kinuha ng mga lalaki ang kanilang mga itak at palakol. Ang iba ay kumuha ng mga sibat. Tinaga nila ng tinaga ang puno at binungkal ang lupa upang lumuwag ang mga ugat.
Nang malapit ng mabuwal ang punong kahoy, ay kumidlat ng ubod talim. Kumulog ng ubos lakas at parang pinagsakluban ang lupa at langit. Ang punong kahoy ay nabuwal, nayanig sa lupa at bumuka sa lugar na kinabagsakan ng puno. Isang tinig ang narinig ng mga tao. Kayo ay binigyan ng gantimpala sa inyong kabutihan. Ang punong ginto upang maging mariwasa ang inyong pamumuhay. Sa halip na kayo higit na magkibigan, kasakiman ang naghari sa inyong mga puso. Hindi ninyo sinunod ang aking ipinagbilin na huwag ninyo sasaktan ang puno. Sa tuwi-tuwi na ay inyong nanaisin ang gintong iyan. At pagkasabi ng mga katagang ito, sa harap ng mga tao sa suyok, ang puno ay nilulon na ng lupang kinabuwalan. Mula nga noon, nagkaroon na ng minang ginto sa Baguio at nakukuha lamang ito sa pamamagitan ng paghukay sa lupa. Wakas. Ayan, tapos na ang aking pagbabasa sa alamat na ito. Nandyan pa ba si Ashley? Hi Ashley, nandyan ka ba? Yes, ma'am. Nakasunod ka ba sa nabasa kong alamat? Opo, ma'am. Ayan. Thank you so much at nandyan ka pa Ashley ha. Ayan, sabayan mo ako sa umagang ito. Pati na rin po ang ating mga masugid na taga-subaybay sa programang ito. Maaari ho kayong mag-comment po ng inyong mga sasagot kung kayo po ay may kasagutan din. Ayan. So, punta tayo sa next slide. So, alam ko na ang alamat na ito ay pamilyar po sa mga junior high school, lalong-lalo na po ang grade 8. Kasi ito po ay isa sa mga lesson ng grade 8. Ayan, Ashley, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Ito ba ay letter A, ang matandang pantas? Letter B, ang ibon? Letter C, punto? Letter C, kunto. Ayan, very good. Nandyan din si Mary Grace Digala Dizon. Meron din siyang sagot. Letter C, si Rocky J. Mauro Magalion. Letter C, maraming salamat. Ayan, nandyan pa si Alain Joy Herman. Ako, nanonood sila sa atin ngayon. Sila po ay isa sa mga mag-aaral namin doon sa Kaganguhan, pati na po sa Mabunaw National High School. Hello sa inyo dyan. Ayan, pangalawang katanungan. Base sa alamat, paano mo mailalarawan si Kunto? Letter A, malakas at matapang. B, makisig at matipuno. Letter C, maaalalahanin at malambing. Mailalarawan po si Kunto sa letrang A, malakas at matapang. Mahusay, Ashley. Ayan, talagang nakikinig si Ashley ha. Very good. Ayan, hintayan natin may papasok pa na mga kasagutan. Okay? Sige. Yan, si Hubs Indig. Thank you so much po. Letter C din, letter C ang kanyang sagot. Ayan, si Rickson, letter C daw. Ayan, maraming salamat po ha sa inyong mga naging kasagutan. Siguro ang mga sagot na ito ay kanina pa doon sa letter C na ano sila na huli yung kanilang pagpasok. Ayan, thank you so much po. Yan, number 3 na tayo. Anong uri ng pamumuhay mayroon ang mga taga-suyok bago pa sila biniyayaan ng kayamanan? Ito ba ay letter A, magulo at nakakatakot? Letter B, payak at nagmamahalan? Letter C, mahirap at walang pagkakaunawaan? Ano sa tingin mo, Ashley? Letter B, payak at nagmamahalan. Ayan, very good again. Napakahusay naman. So magaling, payak at nagmamahalan. So, yung iba po na nanonood, don't worry kung mahuli po yung inyong mga kasagutan dyan. And
thankful po kami masyado kasi meron po kayong mga talagang nag-i-interact po kayo sa amin. Thank you so much po. Proceed na po tayo sa number 4. Ayan. Number 4 po, parang doble yata. Ayan. Paano nabago ng isang punong kahoy ang pamumuhay ng mga taga-Suyo? Ayan, sa letter A ba, ang dating nag-iibigan ng mga tao, ngayon ay nadaig na ng kasakiman. Letter B, napuno sila ng pag-iimbutan at inggitan. O di kaya sa letter C, lahat ng nabanggit ay tama. Letter C po, ma'am. Lahat ng nabanggit ay tama. Ayan, ako talaga si Ashley. May plus points ka sa amin. Talagang nakikinig ang batang ito. Thank you. Ayan, proceed na tayo. Number 5, ayan, gusto ko rin sana na makakuha rin ng mga komento mula sa ating mga nanonood ngayong umaga. Makatarungan ba ang naging parusa ng bathala sa inasal ng mga taong taga-Suyo? Bakit o bakit hindi? Ano kaya? Tama po, ma'am, kasi naging makasarili sila at naging sakim sila, hindi nila sinunod ang bilin ng bathala. Ayan, bongga ang sagot ni Ashley, no? Naghari sa kanila ang kasakiman at isa pa dyan ay nag-iinggita na ang mga tao. Sa tingin mo, Ashley, tama ang naging, ano ba yan, tama ang ikinilos ng mga taga-Suyo? Hindi po, ma'am. Ano nga ulit yung ano ba yan? Ano nga ulit yung purpose ng matanda? Bakit sila binigyan ng gift na punong ginto? Ano nga ulit yun? Dahil sa kanilang kabaitan. Oo, at dahil sa kanilang kabaitan ay biniyayaan sila. Naku, ang sarap sana. Sana may magbiyaya din sa atin, Ashley. Di ba? Oo naman. Saan tayo makakita ng ganun? Sana all. Ayan, ito ang sagot ni Lee Manuel Manlangit Takmoy. Sagot niya, oo, dahil naging sakim na po sila sa yaman. Yan, very good. Thank you, Lee, ha? So, kapag ikaw, Lee, maging mayaman ka, talagang sana magbigay tayo. Ano? Ayan. Ito pa kay Rickson, Ibabaw Espiritu. Naku, ang galing talaga ni Rickson, no? Opo, dahil makasarili sila, ang kasamaan ang naghari, ang kasamaan sa kanilang mga puso. Wow! Ang lalim ng hugot ni Rickson Ibabaw Espiritu. Thank you. Ayan. Opo, ma'am. Galing ito kay Janelle. Hi, Janelle. Nako, straight from Mabunaw National High School. Janelle Cobero. Opo, ma'am. Kasi po sila ay naghari po ang kasakiman. Oo. O yan, ayan, sige. Alam ko na yung alamat natin ay mayroon din siyang gintong aral na ipinababatid sa atin. Ayan. Ano kaya yun? Baka malamang na nasagot na, no? Next slide po tayo. Ano ba yung gintong aral kaya para mula sa ating mga nanonood ngayon? Ano kaya ang aral na mapupulot natin sa alamat na ito? Ayan, pinakita na. Ayan, huwag masilaw sa kayamanan. Ayan, matutong tumupad sa pangako. Diba? Ano pala yung bili ng matanda? Naalala mo ba yun, Ashley? Ang bili ng matanda ay ano nga ulit yung bili niya? Naalala mo ba yun? Sino nakakaalala nun? Huwag putulin ang Yes. ang puno. Oo, tama ka dun, Iha. Huwag na huwag pagtatagain, huwag na huwag putulin yung katawan ng puno. Ayan. Nung una, nakatupad pa, pero sa bandang huli, nung tumubo na ang puno, ay naku, sadyang nasilaw sa kayamanan. May plano ka bang maging mayaman, Ashley? Kung maging mayaman si Ashley, ano kaya ang kanyang unang ibibigay sa mga tao kapag naging mayaman na si Ashley? Naku, hintayin kita, Ashley, ha? O, sana isa sa mabibiyayaan mo. Ayan, thank you so much. Ayan. Sige.
proceed na tayo sa next. Ayun, naku, ito na palang huli. Ayan, maraming salamat sa aking interactor ngayong umaga, Ashley and friends. Alam ko sino yan nasa likod mo, Ashley. Alam kong ano din yan. Ayan, no? Naka-tabay din ba siya? Ayan, ang ganda ng bata. Thank you, Ash. Mayroon ka bang gustong sabihin? Thank you po, ma'am. Ayan, alright. Yes po. Thank you po sa advisor namin na nag-assist sa akin. Sa'yo po, Ma'am Teacher Janice. Sa mga lahat ng kilala ko sa Kaganguhan National High School. Alright. Thank you po. Thank you so much, Ash. Okay. At sasamantalahin ko na ang pagkakataong ito kasi parang ako na yata ang last reader. So maraming salamat po sa pagkakataong ito na nakapagbahagi din po ako ng aking oras at ng pagkukwento po sa araw na ito. So salamat din sa lahat ng mga magulang dyan, sa lahat ng mga mag-aaral, sa aking pamilya, at sa lahat ng mga estudyante na nanonood ngayon, maging tambay dyan sa kanto. Hello po, alam ko nanonood yung aking kaibigan dyan. Nagpapabati din po pala yung aking mga former students dyan sa Mabunang National High School. Taga doon po ako way back noong taon na yun. Basta, hello sa inyo lahat. At sa mga kasamahan ko dyan sa Kaganguhan, alam kong nakaantabay sila sa akin. O yan, binati ko na kayo ha. Hindi ko napapangalanan kasi baka napay mahiubos, makalimutan ko, hindi ko memorized. Ayan. So, mula po, ngayon po ay nagpapaalam na ako. So, muli, ito po ang inyong lingkod, Ma'am Janice D. Lotero of Kaganguhan National High School, na nagsasabing anumang pagsubok ay ating malalampasan basta tayo po ay sama-sama, nag-iibigan, nagmamahalan, at higit po sa lahat ay ang pananalig natin sa poong may kapal. Thank you po so much. New Visayas on Air 99.0 FM station sa pagkakataong ito. Thank you. Sorry po kung hindi ko yung nabating iba. Yan, thank you. Maraming salamat, Ma'am Janice D. Lotero of Kaganguhan National High School. Maraming salamat po, Ma'am. At nagpapabati din po, nagpapa-shoutout dito si Ma'am Reyhana Navarro Loyola. Sinasabi niya, good morning. We are supporting our co-teacher and watching from Kaganguhan National High School. Ayan po, maraming salamat, Ma'am Navarro, for being with us this morning. And also, we are so thankful with our nanonood din sa atin, our CID Chief, Sir Januario Yamota. We're saying hi to you, sir. Thank you for being with us this morning. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin. At saka uulitin ko lang po, ang moral lesson po ng story ni Ma'am Janice is, huwag masilaw sa kayamanan, matutong tumupad sa pangako. We believe that ang lahat ng one of the treasures that we can give to others is when we are true to our words, when we are true to our promises. So, sinasabi nila, promises are made to be broken, hindi po totoo yan. We need to decide that all our promises that we have spoken, kailangan po natin tuparin. So, yan po, pag tinutupad natin siya, isa po siya sa mga wonderful or precious na mga kayamanan na pwede natin ma-spread sa ilaha. And of course, we are also lifting our identity. We are making our identity strong na hindi tayo nagbe-break ng mga promises. So, sa may mga promise dyan, so we are reminding everyone na ato na dyan silang ato nang kumano ng atong mga saad sa ilaha. Aron po, kita malipay po sila. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Janice D. Lotero of Kaganguhan National High School, our first-time storyteller this Friday. Maraming salamat po. And also, magpapasalamat din kami sa lahat ng mga nanonood sa ating YouTube channel, of course, sa ating Facebook Live, ayan po, sa ating Cable TV Channel 1. Maraming salamat po, Sir James Chu, for supporting us. Sa lahat po ng mga interactors natin, magpapasalamat din po kami. Ayan po, Sir June, hi! Nagsubot ko po Sige, salamat. go ahead na, Teacher Chef. Ayan po, magpapasalamat po sa lahat ng mga interactors natin ngayong umaga.
ubay-ubay yun ang ato ang mga nakauban ng mga estudyante karong buntaga. Of course, Rian Luis Ibanez of Rizal Elementary School, Lyra U. Gutera of Rizal Elementary School, Lawrence O. Macatol of Buena Vista Elementary School, Ashley Birot of New Visayas Central Elementary School, Ray Tausal of New Visayas Central Elementary School, and Ashley Ann L. Fernandez of Kaganguhan National High School. Maraming salamat po sa ating mga estudyante at sa mga magulang na nagtugot jud sa ilaha o nagsuporta jud sa ilaha na makauban nato sila karong buntaga. Nagpasalamat pud mi sa among mga storytellers. Ayan, ako mo padayon ko sir sa atong mga storytellers karong buntaga. Majority of our storytellers this morning are first timers. Ayan, lami kaayo ka ng lami kay padayon. Ayan po. A first-timer, Mama Maricel B. Uniforme of Rizal Elementary School. Maraming salamat, ma'am. Another first-timer today, Ma'am Bernaline May F. Upoy from Rizal Elementary School. And another first-timer, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong of Buena Vista Elementary School. We were so thankful sa ato ang kadaghan na kayo dinhi paulit-ulit dito na atong suki kayo si Ma'am Kimberly W. Absin of New Visayas Central Elementary School, ang atong birthday girl Ma'am Aya Marie G. Cardona of Panabo City National High School, and of course ang atong ang ato ang first timer also Ma'am Janice D. Lotero of Kaganguhan National High School. Daghang kay salamat ma'am sa inyong mga pag-participate na nahimo kayong mabungako ng ato ang Friday tungod sa inyong mga effort, tungod sa inyong mga presensya, o sa atong mga viewers po na kaninayon kayo na nagauban sa ato ang mga ka-TV nga ginaingon ni Sir June, sa atong mga tigpaminaw sa kahanginan dira sa New Visayas Central Elementary School FM Radio. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Sir June. Yes, thank you so much Teacher She, no? Salamat kaayo sa mga tanan natong mga nakauban karon nga mga first timers o mga bagong set nga story readers nato. O ganina na pag yung type 3:1 gyud no nga interactor mag-igsuon tanan. So kato sila Lawrence man yata to no. O daghan kayong salamat sa mga magkapatid. O ayan, 3 boys gyud nag-interact para kay ma'am. And of course, salamat po dahil nakita nato karon nga possible pwede nato ma-interact ang ato ang mga learner pinaagi sa initiative nga gitagana na pod o gipakita na pod o gitistingan na pod sa inyuhang grabe gyud nga kanang sa innovator no kung sa kuan pa very active nga principal Sir Julius. Salamat kaayo sir. Kay nakita nato karon nga pwede ra gyud magamit ang ato ang radio transmitter, gamit pod ang ato ang mga cellphones no, pero ayuhon lang nato, ayuhon pa ni nato of course kay paninduton nato nga madungog na gyud nato silang taman. At least nag-trial ta ganina, so nakita nato nga possible o pwede kaayo. And congratulations for that. And we are happy sa TV Aralan Productions nga maano pod makita ang initiative nga ingon ana ug sa tanan nga mga viewers na mga ka-TV na madina ug sa mga uban pang mga schools nga aduna po'y sama sa mga ingon ani nga mga gadgets. You can always use that one para at least maabot gyud nato ang tanan nga mga estudyante, kung dili man tanan pero kadaghanan no, kung dili man tanan kundi kadaghanan gayud para maka-engage, maka-interact pod sila pinaagi sa ato ang mga kaning gadgets na available sa ato ang mga tulunghaan. Ayan. Actually, Teacher Sheila, grabe na karon ang pag-evolve sama sa akong giingon gyud. Grabe gyud ang change no sa ato ang mga teachers kay sa una ang ato ang nagsugod ba ni siya sa una kana mga Facebook Live, di pa nato kay ma-appreciate no kay tan-aw lang ta sa uban nga naga-Facebook Live, pero kita karon nagagamit ta karon sa ingon ani nga mga platforms para mapadayon ang paghatag nato sa mga impormasyon, mga kaalam para sa ato ang mga learners. Hilabi na sila ang pinaka-prioridad. Diin nato ginabuhat sa Department of Education ang mga tanang lakang, mga posible nga mga
paraan no nga mapadayon ang paghatag sa dekalidad kay edukasyon para kanatong tanan. Of course. And daghan po salamat sa tanang mga school heads no, sa mga school readers nato, mga sorry readers nato, ilang mga school heads nga nagpadayon nga magsutag suporta, naghatag og pagiya para mapadayon ang atuang Friday reading day gyud nga segment sa ato ang TV Aralan o sa AIM Radio. And of course, sa ato ang mga school reading coordinators, no, na wala po'y puas nga nagasuporta sa ilahang mga kaubanang maestra, mga magtutudlo, nga mapadayag pod ang mga talento pinaagi sa pagbasa, pinaagi sa paghatag sa mga storya nga sila'y nagasuwat, sila'y nagadibuho, nga ma-share pod sa tanan, no, kana for free pag yun di siya, no. We are giving this for free to everyone because we have to stand, no, and we have to go along with the official tagline of our SDO, which is the forefront of eradicating illiteracy. Ayan. So being the frontiers of this advocacy program, we are always ready to address the need sa amuang makaya. O, di ba teacher, anak yun. Kung anak yun ang mga maestra karong mga panahon. Tama. Okay, teacher, salamatan din ha. Salamat din kayo sa atong mga TWG karong adlaw nga ang ilang pag-uban sa atoa, ang ilang pagtagtabang yun sa atoa, na mo yung posible ang atoang mga communications, na mo yung kanang mas klaro ang ato ang mga pag-deliver sa ato ang mga mensahe karong mga buntaga. Dahan kay salamat, especially to Sir Ace, Ma'am Cathy, of course, Sir Roland, Ma'am Davy, Ma'am Lovely, o sa tanan pang mga TWG nga nagsalmot, naguban, nagtabang sa ato ang karong mga taknaan niya. Nagpasalamat ko sir kay nindot ang ato ang kanang internet connection today. Salamat kayo kay dili yes. Oo. Ang mga pangitabo, so igrasyahan tag maayo sa Ginoo, mo nang daghan kita rason para pasalamatan gayud siya kay isa ni sa mga butang nga iyang hatag sa mga gasa today. So daghan kay salamat sa kaniadtong mga tao nga nagpaluyo sa ato, especially sa atong mga head na to. Of course, daghan kay salamat sa kaning mga ever supportive jud nato ng mga personals nato sa divisions. Daghan kay salamat sir, ma'am. Thank you kaayo, of course. No, kay nakabalik na gyud ta ma'am. Pipila pod kasi mana murag tulo ka Fridays no kani naarata sa ato ang mga balay o ginapangitaan gyud paagi para mapadayon ang Friday reading habit nato, no. Sa gikan sa ato ang mga teachers. So daghan kay salamat gyud kay karon, thank God, to God be all the glory gyud kay nakabalik gyud ta sa ato ang original nga platform, pinaagi sa radyo o pinaagi sa ginatawag nato nga TV, na air gyud nato ang tanan. And of course, gusto lang na kong pasalamatan, no, ay basahon, no, ang mensahe dire sa live comment sa ato ang Principal Sir Julius Welto nga diin mauni ang mensahe para sa tanan. Ayan. Medyo taas-taas di siya, so ato ang basahon gayon. Salamat sa tanan. Congrats to all the people who worked with us in this Friday Unlimited Stories. We would also like to convey our sincere thanks to our ever-supportive SDS, Ray Solitario, our ESDS, Abigail Repamonte, our CID Chief, Januario Yamota, SGOD Chief, Eileen Anyonuevo, to our Division Reading Focal Person, EBS Bembi Hesta Suelto, EBS Peter Mijares, EBS Giovanni Aguilar, and to all readers, story readers, and the Vision TWG, God bless and more power. Wow, thank you so much, Sir Julius. Grabe yun ang support po ni Sir Julius, no, kay sa initiatives palang daan, daghan na kaayo. So mauto siya, na-introduce na to ganina, ang duha sa pamaagi nga madugang diin unsaon nato pag-interact sa ato ang mga learners, or unsaon ang learners nato maka-interact sa ato vice versa man na siya dinhi sa ato ang airing sa TV Aralan o sa radio
station ninyo, Teacher She, ang AIM Radio 99.0 for a good start. Okay, so Teacher She, ato ang usab pasalamatan of course ang ato ang mga partners. Dili gyud may magsawa nga pasalamatan o balikon ang balik-balikon ang pag-mention sa mga pangalan diin sa padayon po nga suporta sa ato ang mga boss nato no sa TV Panabo Satellite Cable TV, sila Sir James Chu, Sir Alex Navarro and Ma'am Alexandra Chu. Daghan kaayong salamat kaninyo mga ma'am o mga sirs. Ayan. Kay kuyaw gyud kayo Teacher She no. Puhon sa mga viewers namo, mga ka-TV namo, ato ang mainyuhan ng malantaw no ang season 2. Season 2 na siya. Puhon pag-abot sa panahon nga maplastar na gyud ang tanan nato ang mga scheduling sa klase sa ato ang TV base o sa ato ang radio base. Yan. And of course, Teacher She, sama sa ato ang kuan ganina live na live no nga subaybay sa ato ang chief at the same time our station manager Sir Januario Yamota. Good morning, good noon ug happy lunch di ay sir. Kating paniod to na kayo. And Teacher She, I just would like also to inform our public, the viewing public po, ang ating mga ka-TV. This afternoon po ay magpapatuloy ang live natin para po sa ating YouTube, sa Facebook at gayon din po sa Panabo Cable Channel 1 para naman po sa Alternative Learning System, May Pag-asa at ganon din po sa ating Health Check 101. Kani siya nga mga segments po kay regular na po din siya ninyong malantaw sa TV Aralan, no? Pinaagi sa TV Aralan kaning ato ang updates pag-abot sa ato ang health, no? Og sa mga programs pa sa Youth Formation Division ana daghan na siya nga mga sa tawag ani mga programa nga pwede ninyo malantaw unya ang hapon, of course. Makauban na to kinagwapahan o kinakusgan ng mga personahe ng mga bisita nato para sa ana ang mga segments. Okay, so mga ka-TV, time check, it's 12:11 in the noontime and of course it's lunchtime, but then Friday is always a reading day. Yes. Ayan, salamat kaayo sa ato ang mga daghan kayo ang atong mabungahon kay ang tibok adlaw jud sa labi na jud sa Friday kay from the start until the suns will set, no? Daghan jud kayo kanang mahitabo ba og daghan po kayo tag makatunan pinaagi sa kaning mga platform bisan pa man sa luyo sa pandemya nga mga social distancing o sa pa ng mga pwede mga safety protocols nga ginadumilian jud nga magtapok pero our leaders are always thinking kung unsa jud ang pinaka the best na pwede nato mabuhat para ma-convey gyapon nato ang learning sa atong or learning sa mga bata og mabalambo pa jud ang ilaha pang mga status especially sa ilahang mga pag-eskwela karong mga takna. So saludo jud mi sa among mga leaders namo dahil sa inyong mga initiative. Thank you so much po. Ay susama ang ka-bright ba ang gasa nga nasa Ginoo sa ilaha pang leadership jud kaayo busa to God be the glory and thank you so much. Yes, and we are very grateful, no? We are very grateful of course once again to the presence of our regional director Alan G. Farnazo, Director 4. Diin nibisita siya sa ato ang sa Panabo City ni balik sa makausapa og nakabisita gayod og naka-obserba pod sa uba pipila ka mga eskwelahan nga iyang naadtuan. But then expect po natin na si RD ay babalik-balik din sa ating division dahil malapit na po tayo sa Davao City. And of course, sama sa iyang gihon gahapon, na-adjud siya po every weekends din kay most of the weekends rather kay naapod iyahang pamilya din sa Panabo. O di ba Teacher She? Certified Panabuan po diyan ato ang RD. Wow. Ayan. Okay. So once again to all our ka-TV, daghang kaayong salamat sa inyong pag-uban kanamo sa gikan sa buntag, alas 8 ganina sa buntag, alas 8:30 ba to kundi ko na sayo. Hantod karong mga taknaa. Thank you to all the parents nga walay puas sa pagsuporta sa ilang mga anak nga makapadayon ang pagkat-on sa pagbasa kay ang
basa, importante gayud para dili lang kay para makakutlo ta og mga kaalam, kundi kinigiya para sa maayong kaugmaon sa ato ang mga estudyante, mga anak ninyo, no? Kung kapilon lang nako, anak nako, maragana. O yan. And of course, this division reading program always want to address, no? To address and of course to enhance the reading skills of our learners when it comes to vocabulary, denotations, mga learning experiences, o uban pa nga mga reading skills diin nila makatunan pinaagi aning ato ang division Unlimited Stories for Reading the Lives. Okay, so teacher share. Ayan po. Maraming salamat sa atong mga suking tigpaminaw diya sa kahanginan. Dito tayo, live pa rin din tayo dito sa New Visayas On Air 99.0 AM Radio for a good start. I am your anchor today, Ma'am Sheila Marie Estelos Reyes, nagsasabi sa ating lahat that all things work together for good to those that love God. So salamat din guys. Bye-bye. Yes, and of course, once again, this is Mr. June Aguilon. Thank you so much for being with us in this Friday morning. And again, in behalf of the TV Aralan Productions with Sir Neil Michael Diases, our floor director, our streaming director, Sir Tyron Duhali, and of course sa ating management, no, sa SDO, SDS, Solitario and ESDS, Ma'am Febigere Famonte, to Sir John and Ma'am Eileen. Thank you so much for your support. Ayan, so once again, kami po ay pansamantalang magpapaalam muna sa ere at abangan po ninyo ngayong hapon ang ating live coverage para sa Alternative Learning System, Class, May Pag-asa at Health Check 101. Ito pa rin po ang inyong anchor para sa TV Aralan na laging nagsasabi sa TV Aralan, handang isip, handang bukas tayong lahat. Panoorin po natin muli ang ating station ID ng New Visayas Central Elementary School at susundan po yan ng station ID ng TV Aralan. Maraming salamat, Teacher She. Thank you so much sa pagsama sa akin. Ayan, dagan kayo salamat. Goodbye everyone. Happy lunch and enjoy the rest of the day. Bye-bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa tutulungan ka, kaya wag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal teaching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas On Air 99.0 AM radio for a good start.
ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ng love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya. Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito, ganyan at nagkaganon. Sa paglalakbay sa hamon ng buhay ay matutunan natin na maging matatag at matibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman. Kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo. Kami may tiwala, tunay na pinagpala. Sa pagkakaisa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y diringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap. Pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, patuloy sa pagbabahagi
kaalaman, ngayon ka na ng problema. Ngunit kakapaya bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Sa palipas ng oras ng buhay, baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. Di magatubili sa pagkamit ng ating gagawin. Ikaw at ako, maghahayag ng panibagong yugto. Panibagong yugto. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot saan mang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala.